hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ng Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po kaya ang lahat po ay magsipaghanda. Amen. Sa lahat po ng mga wala na pong ginagawa, amen, tayo na po ay magsipasok dito po sa loob upang atin na pong masimulan mga minamahal ang ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahalapang Jesus. Amen. At bago po ang lahat mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahalapang Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almera. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, and Lord, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elder, praise the Lord po, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobo niya, amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines niya, praise the Lord. At maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Amen. Kabalikat po, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Sapagkat muli ay naririto tayo sa banal na gawain ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo pinapatuloy na binibigyan ng pribileyo, dakilang pagkakataon na atin po siyang malayang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ngayon po ay araw po ng Linggo. Amen. Ating pong Sunday General Worship. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya't ang lahat po ay sinasabihan, amen, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, lalong-lalo na ngayon na huwag pababayaan, amen, Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Ito ang kabilin-bilinan ng ating pong mga magulang sa mahal na Panginoon, na huwag po nating pabayaan ang ating pagkakatipon, na tayo po'y laging dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, na tayo po ay huwag umabsent, mga minamahal, amen, sapagkat malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At bilang pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, sapagkat tayo po'y ginawa ng mabuti ng ating dakilang Diyos, amen. Tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, nilutas sa ating mga problema, binigyan tayo ng kapayapaan, ng kagalakan sa ating mga puso at isipan, amen. Mga pilay, pinalakad ng mahal na Panginoon, mga bulag nakakita, mga pipi, amen, nakapagsalita, mga bingi, nakarinig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sinasabi po, mga minamahal, amen, ng banal na kasulatan, amen, ano ang ating maigaganti? Ano ang ating maibabayad sa kabutihan ng mahal na Panginoon? Amen. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, tayo po'y tatawag sa pangalan ng ating pong pinakamamahal Jesus. Amen. Ating pong tutuparin, gaganapin lahat ng mga kalooban ng ating pong pinakamamahal Jesus. Amen. Na tayo po, mga minamahal, ay laging dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. At sa ating pong pagdalo, mga minamahal, amen, ating ipopokus lahat, amen. Focus natin ang ating puso't isipan sa ating pong pinakamalapang Jesus, amen. Iwanan natin lahat ng mga gumugulo sa ating mga puso. Iwanan natin yan sa bahay, mga minamahal, amen.
kundi tayo po ay mag-concentrate, mag-focus sa ating pong pagpupuri. Amen? Isipin natin kung paano natin mapaluluguran ang ating pong pinakamamahal na Diyos sapagkat ginawan tayo ng mabuti ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Ipunin man natin, mga minamahal, lahat ng kayamanan ng buong sanlibutan, hindi pa rin sapat, mga minamahal. Amen? Sapagkat wala naman tayong pag-aari, mga minamahal. Amen? Wala tayong pag-aari. Lahat ng ating mga tinatangkilik, yan po ay galing sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Ano ang meron tayo, mga minamahal? Amen? Yung ating mga kamay, yung ating mga bibig, ating mga paa, yung ating katawan, gamitin natin sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Sinasabi po, mga minamahal, amen, ng aklat ng awit 133:1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Aklat muli ng awit 101-2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Purihin natin ating pong pinakamamahal na Jesus sa ating paglapit, sa ating paglilingkod, sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Dapat may kagalakan sa paglilingkod. May kasiyahan, nanggagaling sa kaibuturan ng ating puso, hindi napipilitan sa paglilingkod, hindi napipilitan sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Puri po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Meron tayong kamay. Aklat ng awit 47:1, ipalakpak ang inyong kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen? Sapagkat sa pagpupuri, nananahan ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Kapag yung ating pagpupuri nakaabot sa kaibuturan ng ating, nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, amen? Ang ating dakilang Diyos, nalugod, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Kapag ating naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Tayo po ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Sapagkat ating kasama ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Amen? Tayo po'y tumayong lahat. Tayo po'y sama-samang dumalangin sa ating dakilang Diyos. Amen? Dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin. Amen? Ang patnubay at paggabay na ating dakilang Diyos na tayo samahan sa araw nito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinangamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-iingat po sa bawat sa amin. Kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Kami po ay buong puso, hallelujah, nagpapakumbaba, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami humihingi ng kahabagan, mahal na Panginoon Jesus. Kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa pong kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, malapang Jesus. Langisan mo po, malapang Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patutuon na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alis yun ng mga pinagpalang mga awit mula sa kupunan po ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Adults Choir, and Beloved Children's Choir. Pagpalain mo po kami, malapang Jesus, hallelujah. At aming pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, patuloy mo po kaming turuang maging matapat, umalapang Jesus, sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi tandog. At hallelujah, higit sa lahat, malapang Jesus, hallelujah, sa iyong banal na salita, langisan mo po, hallelujah, na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. At sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, o malapang Jesus. I-provide mo po kanilang sasakyan, kanilang pamasahe, at kumilos ka po, o malapang Jesus, sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya. Hallelujah. Pagpalain mo po kaming lahat. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway
pinalalayas lahat ng mga uri ng adlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamanapang Jesus. At tayo po, mga minamahal, ay magpupuri sa ating pong pinakamamanapang Jesus. Amen. Atin pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa panguna, sa ating MC at bago tayo magpapatuloy sa pagpapuri sa ating pinakamamalapan sa kapitulo na lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabuot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na panunsus sa ating dakilang Diyos sa buhay na aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Valdez Rado Almeida, the prophet of our living and loving God, at sa mga hindi malilimutang turo, of course, maging itong aral na iniwan ng ating beloved assistant pastor Linus Almeida and their beloved children, grandchildren, sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, sa kanyang beloved daughter, beloved Evines, sa inyong mga minamahal na kapatiran, at sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers sa patuloy na nanonood sa gawain ng ating dakilang Diyos. Mapagpalang araw, umaga sa ating lahat, kung anong oras sa inyo, mga minamahal, tayo ay magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa ating pag-awitan sa joyful songs, mga minamahal. Subalit, tayo munang lahat ay umawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailangan. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay.
Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitin ng ikadakilaan. Ikaw ang Diyos, aming kanlungan. Asa ng kaligtasan, pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Hallelujah. O sa aking kahinaan, palakasin mong tulad. Jesus, dalain ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyo. Iiwan ang dusa, hirap, uuwi sa bayan Marilag. Okay, ganda ng umaga, kisigan ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maganda na naawit ang papuri sa kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga, si Kristo ang kasama.
ganda ng umaga, kasiyahan ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maganda ng arawit at papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap mo'y madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Praise the Lord, hallelujah! Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Oh, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah! Okay, ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko kay sigla. At ako'y maganda ng araawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga, kung si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Praise the Lord, hallelujah! Ulap man ay madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdidilim mo darapan. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri, pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw
mapapantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya na puso ko'y puno ang sigla. Sa'yo ako ay aawit, puri pagsamba. Araw-araw, araw-araw at pupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw pupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya na puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang dahilan kung bakit ako pinili mo tinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. May pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan. Di mo ako pababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo.
Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan. Di mo ako pababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong magkalaya, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. An angel of the Lord came down to one day. He sat here in my room as I began to pray. A smile formed in his lips, a tear was in his eyes. When he asked him what was wrong, the angel made reply, there's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Bandolio, play all day long. It never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as the angels told me so. I know that one fine day, when there's Jesus takes me home, you'll see me in that choir around the Father's throne. A smile upon my lips, but no tears in my eyes, singing thanks unto the Lord in the sweet by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Bandolio, play all day long. Oh, and it never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as the angels told me so. I know that one fine day, when there's Jesus takes me home, you'll see me in the choir around the Father's
sweet, sweet by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They are singing to the Master, gondolin Opry all day long. It never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music as the angels told me so. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. And they are singing to the Master, Gwendolyn Opry all day long. Oh, and it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music as the angels told so. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord, glory, hallelujah. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. When I cry, you answer me. When I strikes, you heal the my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. When he called on Calvary, oh my Jericho, all of my Red Sea, you meet my every need. Oh Lord, I do believe. I'll never forget. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. I'll never forget.
me free. Down through the years, you never failed me yet, and I never forget. Jesus holds in my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Full a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a tear until they open up, let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. I fooled a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but they never have a tear until they open up, let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. There's Jesus made me a believer, out of me I praise His name. Since you talk about your love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made a lame to walk, 'cause the blinded eyes to see. And really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gotta walk my life one day and make a believer and say, glory! Jesus made me a believer, out of me you praise His name. Since you talk about your love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. If you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, 'cause the blinded eyes to see.
Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Created me a clean heart, oh God. It bring your right spirit within me. Created me a clean heart, oh God. It bring your right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord. And take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, oh God. Renew a right spirit within me. Created me a clean heart, oh God. Renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a spirit within me. Isang pusong tapat ang sa aking nalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa aking nalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal paghariin. Ang galak na
sa kanyang kadakilaan. Kami lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Praise the Lord, hallelujah! Oh, ang Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos sa buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos sa buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Praise Lord, glory, hallelujah! Oh, ang Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay ay iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos sa buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ito. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, glory! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang buhok. sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sasama ba kayo sa kalangitan? Hallelujah! Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay masaya? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan tunay na masaya. Lahat tumawi sa kalangitan, lahat tumawi sa kalangitan, lahat tumawi sa kalangitan tunay na masaya. Glory, hallelujah! Wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan,
may kasiyahan. Kaya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Glory! May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan, kagalakan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iusin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iusin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iusin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O lakad-lakad, huwag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad, huwag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Glory, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's all over me, it's bubbling up inside, my Jesus, it's bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at dito natatapos sa ating pag-awitan sa Joyful Songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo na may darako sa ating kasunod na pag-upuri. Pag-awitan naman natin ang mga solemn songs at habang naghahanda ang ating beloved song leader. Muli, tayong lahat ay sama-samang manalangin upang muli tayong patumbayan ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na pinasusundalan ng beloved Pastor Wildis Stradalmeda. Maraming salamat sa pagpapalang pinagkala mo sa amin. Sa araw na ito, sama-sama ka namin malulhati, masamba mapapurihan, sa Espiritu at sa katotohanan, dahil patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat, ay nagpapakumabalang malapit sa paanan, nagsusumama, nagsisisi sa kami na supon sa pagkasala, pagkamali pagkukulong, ito may sa isip sa ito, sa patawanan mo kami, ugasan kami ng iyong banal na dugo sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pag-awitan ng solemn songs, kabagan mo kami, muling saman, kailan ka namin lang isan mo ang bawat papurong awitin, na aming iali para lamang sa iyong kasangkapan mong gamitin, magsilbi na spiritual na pagkapala, hindi mawala ng kabuluhan, ang pagdalo ng mga anak, kumilos ka at ibuhos mo sa aming kalagayan ng pagpupuri, ang inapakatamis at banal na presensya siya aming kailangan. Sa undalan ng beloved Pastor, Wildis Stradalmeda, amin ang nakin ng katugunin, aming madalang habang sama-sama na pinapalaya sa talisya sa way lahat, madimonyo gawa ng kaway, mahalang, bantok, malamig ko lupay, lumaskis, kasod, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at dito natatapos tayo ay darako sa pag-awitin sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, team beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Kalbis po sa ating beloved Brother Joshua Villaruz sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At patuloy pa rin po tayo mga minamahal, magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y makipag-ugnayan, amen, sa ating pong pinakamamahal na Jesus sa pamagitan po ng mga papuring awitin na ating pong aawitin. Praise the Lord. As a child, I did not see what God really meant to me. Oh, in childhood I was taught to kneel and pray. God has blessed me through the years
Di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tulad mo ang maging mga salita upang iyan ang kabutihan mo. Wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang mapangalaw sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang kapangalaw sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Maraming salamat sa iyong pangako, kami ay tumatawag. Sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay, sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao, sa sanlibutan kami iyong hinugasan ng banal na dugo ni Cristo. O Jesus, salamat na pagkabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawag. Sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay, sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao, sa sanlibutan kami iyong hinabol. Hinugasan ng banal na dugo ni Cristo. O Jesus, salamat na pagkabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi
puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig ko'y laging sariwa na araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Isus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, lagi ko'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig ko'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Isus, purihin ka. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Isus, purihin ka. Mula sa putik ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambing ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailan pa man, dakilaan iyong kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalaan. Bilang isang pag-aalay sa iyong harapan, di man sapat, maiganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpapakumbaba, aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos
hirap na sa'yo nadarama. Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay ilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwid na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid na ay makapiling ka. Ikaw ba'y hirap na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y pagod na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di mo hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid na
lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwina ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak ko nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwina ay makapiling ka. Huwag kang bibigay, aayang magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigay, aayang magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya, at kay dami mong problema. Para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayang magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayang magsasawa. Huwag kang makapagod, lalayong manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya, at kay dami mong problema. Para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayang magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong manghihina.
mo siya. Ibabangon ka niyang muli kung ikaw ay magkamali. Itatayo ka niya sa tuwing nadarapa. Malayo na ang iyong narating, wala na ang muli. Kaya mo yung kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalo gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka ng Diyos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalong manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalo manghihina. Mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalong manghihina. Ang gamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong maghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayong maghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, natigin ang umaga. Kasama mo siya. Tiniis mo ang isa
Ninais mong ikaw mabilag sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang iyong nangalatay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo, ika'y ipinako
sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap ko tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Ang kailanman sa'yo ay di mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Ang kailanman sa'yo ay di mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang taglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa'yo ay di mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Oh, come let us worship and bow down. Oh, let us
O Diyos, ikaw nga ay kamanga-manga, at kay ganda ng iyong pangagawa. Mundo'y puno na iyong pagmamahalan, at iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at puso ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Jesus made me a believer, I'll be a praise His name. Since He talked about His love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over at you. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned what Jesus is the man from Galilee? How He made the lame to walk, the blinded eyes to see. And I really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer and say, Jesus made me a believer, I'll be a praise His name. Since He talked about His love for me, I'll never, never be the same. You changed my life completely and made it over and you. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, the blinded eyes to see. And I really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer and day. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him. When there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Praise the Lord, oh, praise the Lord. Oh, He has saved me, He has given me eternal life. I was not worth it, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much to the chief. And one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, He has saved me, has given me eternal life. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, He has saved me, He has given me
no matter how I try. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, been a great thing. Oh, once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great day. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great day. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great day. I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising and serving Him too. Some folks love music, that's how I feel. It's not enough for me, but I just love loving the Lord more than that I do. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising and serving Him too. Love music, that's how I feel. You got a long old friend, it's not enough for me, but I just love loving the Lord more than anything else that I do. Happy, happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing His word, I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 amen, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing His word, I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord.
kung ako ay naroon, puso mo ay masaya, may bayan ko sa langit, walang bayan. Pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo, may bayan ko sa langit. Amen, hallelujah! Hanggang sa akin tayo naroon, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang kasayawian, purihin sa langit, ang lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa talunan ng basuhan, sa tugtog ng tambon, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang kasayawian, purihin sa langit, ang lakas ng taglay. Purihin sa tugtog ng trumpeta, awitan sa talunan ng basuhan, sa tugtog ng tambon, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Holy Ghost, now in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost, now in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't do nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I was baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't quit nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate our presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate our presence
Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. At tunay na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin minsan pagpalakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory, glory to God. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan sa buhay ng bawat isa sa atin na isang muling pribilehyo ang ibinigay ng ating dakilang Diyos sa ating buhay at narito tayong muli na ating pasalamatan, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At talagang tunay na sa araw na ito mga minamahal, na tayo po ay talagang magagalak dahil this is the day that the Lord has made. Amen! Na tayo ay magalak dahil ito ang araw ng ating dakilang Diyos. Huwag tayong malungkot anuman ang ating problema, ating katayuan sa ating buhay. Tayo ay magalak dahil ang sabi nga, this is the day that the Lord has made. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at alam natin na bawat isa sa atin nais ng ating dakilang Diyos na ating ituon ang ating paningin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, aking pinapaabot ang pinakamataaas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang isang mapagpalang umaga sa ating minamahal at ginagalang na ebanghelista, Pastor Will Risrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, grandchildren, great-grandchildren, and to the whole beloved Almeida family. At we always remember and cherish the blessed teachings and memories of our assistant pastor, Lina C. Almeida. At welcome po ang bawat isa sa ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At welcome sa ating mga beloved visitors. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang talagang tagumpay sa bawat isa sa atin at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved
ordained preacher. And of course, sa ating mga live webcast viewers na laging sila mga minamahal, ay laging nandyan na sumusubaybay at umaantabay sa ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na dito natin na mapakinggan kung gaano kapangyarihan, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi dito sa aklat ng Exodus, chapter 19, verse 16, ang sabi dito mga minamahal, and every deed for this cause have I raised thee up, for the sheep in deep power, in that my name may be declared throughout the earth. Datapwat, totoong-totoo na dahil dito ay pinatayo kita upang maipakilala sa iyo ang aking kapangyarihan at upang ang aking pangalan ay maihayag sa buong mundo. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay na sabi ng ating dakilang Diyos na tayo ay kanyang pinatatayo upang maipahayag natin ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Nang sabing maipahayag ang kanyang dakilang pangalan sa buong mundo. At yung ating mga patutuo, mga minamahal, ay talagang nakikita sa buong mundo dahil sa ating live webcast viewers. Amen. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinaghahanda ang ating mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating pinaghahanda ang mga sumusunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother Daniel Pereras at sundan siya ng ating beloved adult choir at maghanda po ang ating beloved Sister Corazon Soto at sundan po siya ng ating beloved Brother Cesar Ibanez Senior at sundan siya ng ating beloved children's choir at ating pinaghahanda din po ang ating beloved Sister Jelly Ferrer at sundan siya ng ating mga beloved youth and singles choir at ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother Salvador Pokes at ang last po at panghuling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Eileen Okasaki. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pakinggan ang kanilang mga pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Daniel Pereras. Amen. Praise the Lord. At maganda po ang ating beloved Sister Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakaprecious po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapaabot, dupling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor, Wildy Estrada Almeida, at hindi natin malimut-limutan aral at turo na ating minamahal ginagalang Assistant Pastor Liz Nasi Almeida, at ganoon po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved workers, sa pangasiwan ng ating beloved ordained preachers, hallelujah, at ganoon din sa minamahal na anak, at sa ating mga beloved elders na kapiling natin sa ngayon, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, mga tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa ito ang pagkakataong ito na pinagkaloob sa inyo abang lingkod upang aking may hayag ang mga kabutiang ginawa ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay, hallelujah. At
Akin lang pong balikan mga minamahal. Hallelujah. Ang mga himalang ginawa na ating pinakaulong sa aking buhay bilang isang retired na sundalo mga minamahal. Nung ako pa'y nadistino mga minamahal sa parting Mindanao, patungo kami noon mga minamahal sa aking destinasyon. Hallelujah. Kami po ay nakakonvoy mga minamahal. Hallelujah. Habang binabagtas po namin ang kabaan ng daan. Hallelujah. Sa hindi inaasang pangyayari. Yung sinusundan po namin mga minamahal na tangke mga minamahal, yung escort na tangke, hallelujah, ay yun po ay nakaapak ng isang landmines mga minamahal, hallelujah. Yun po ay sumabog mga minamahal, hallelujah, sa laki po ng gulong ng aming tangke mga minamahal, yun po ay naubos mga minamahal, hallelujah, bakal lang pong naiwan, hallelujah, sa hindi inaasang pangyayari po, isa pong shrapnel mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Pagtama niya sa akin mga minamahal, sa lakas po ng kanyang impact, ako po ay natumbang mga minamahal. Hallelujah. Kaya dahil nakatayo po kami, dalaw po kaming nakatayo mga minamahal. At sabi ng aking kasama sabi niya, Dan, may tama ka sabi sa akin mga minamahal. Hallelujah. Subalit hindi po ako makaimik-imik mga minamahal dahil hallelujah, pinapakiramdam mo aking sarili. Hallelujah, yung kung aagos ang aking dugo mga minamahal dahil pag sariyo pa mga minamahal, mainit mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, parang wala man yata. Hallelujah. Kaya dahan-dahan kong hinawakan na aking dibdib, purihin ang ating pinakawalang pa Jesus, sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, hindi tumagos mga minamahal, yung shrapnel na yun mga minamahal, Praise the hallelujah. Lord, hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakawalang pa Jesus, mga minamahal, isa pa pong himala, mga minamahal, nung muli nagkagulo sa hulo-sulo mga minamahal, at kami po ay nadistino muli doon mga minamahal, hallelujah, napasama po ako sa pinaka-main airport na platoon, mga minamahal, hallelujah, at ako po ay nasa pangatlo sa unahan mga minamahal, habang kami po ay pumapasok, pinapasok po namin yung kampo na yun mga minamahal, hallelujah, ay nakadaan po kami sa isang killing zone mga minamahal, hallelujah, at sabi ko, kaya habang dumadaan kami mga minamahal, hallelujah, sabi ko, pinahinto ko yung pinaka-point mga minamahal. Kaya binalikan ko ako opisyal. Sabi ko, sir, nakapasok kami sa killing zone. Pagka makapasok tayo lahat dito, makukulong tayo, mamamatay tayo lahat. Sabi ko sa opisyal, kaya sabi niya, hindi dahan-dahan lang. Hallelujah, kaya bumalik muli ako sa harapan. Hallelujah, sabi ko sa pinaka-point, sabi ko, sir, dahan-dahan lang para hindi tayo makapasok lahat. Hallelujah, habang patuloy kami pumapasok, mga minamahal, nakakalahati na po yung aming platoon mga minamahal, kaya pinahinto ko muli. Sabi ko sa aking official, sir, kalahati nang nakapasok na kami sa kaloob-looban. Hallelujah, pag makapasok pa kayo, makulong na tayo lahat, mamamatay tayo lahat. Hallelujah, sabi ko sa aking official, i-request ko lang na putukan namin isang beses, kaya pumayag naman siya mga minamahal. Kaya muli akong bumalik sa harapan mga minamahal at sabi ko sa pinaka-point, sabi ko, Sarge, putukan mo isang beses yung harapan. Kaya nung pinutukan niya mga minamahal, nakahanda na pala mga abusay mga minamahal, hinihintay kaming makapasok lahat upang kami ikulong mga minamahal. Hallelujah, nagkaroon ng grabing labanan mga minamahal. Hallelujah, hindi inaasang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. Hallelujah, dalawang di pang layo mga minamahal. Yun po ay sumabog mga minamahal, hallelujah, talagang damang-dama ko yung impact mga minamahal, napakalapit sa akin, hallelujah, 45 degrees papunta sa lahat sa akin mga shrapnel mga minamahal, subalit po rin ang ating pinakamahal pa Jesus, sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, ni isang shrapnel mga minamahal, walang tumama sa akin, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. At muli ko pinapasalamatan na ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, dahil nung nadistino na ako mga minamahal sa Malacanang mga minamahal, nung kasagsagan po ng COVID-19, hallelujah, nagkaroon ng unang suna ang ating Presidente Rodrigo Duterte noon mga minamahal, napasama ako sa event na yon, hallelujah, dahil sa seguridad ng Pangulo, kaming lahat ng mga kasama sa event na yon ay kailangan dumaan mga minamahal sa swab test. Kaya 4 na beses po kami na swab test mga minamahal. Sa unang swab test namin mga minamahal ay nung lumabas ang result, talagang napakarami ang nag-positive, maging sa mga empleyado at sa aming mga PSG mga minamahal ay napakarami ang nag-positive mga minamahal. Hallelujah, kaya
Dahil sa dami ng nag-positive, muling tumawag ang task force COVID na iswab test kami mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako po ay humingi ng backup prayers dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nier. Hallelujah. At ang sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinnacle pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ako'y nagtiwala sa ating pinnacle pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time na iswab test kami mga minamahal, hali umaga po yun, bandang hapon mga minamahal, nung natapos ang aming swab test mga minamahal, bandang hapon, talagang inapoy ako ng lagnat mga minamahal, naramdaman ko mga sintomas ng COVID mga minamahal, andyan po mga minamahal, na grabe ang aking ubo mga minamahal, hal napakataas ng aking lagnat, hallelujah, at nawalan ako ng pangamoy at panglasa, hallelujah, kaya sabi ko mahal na Panginoon, hallelujah, sana ko nagkulang, hallelujah, nagpupuri ako 2 beses, gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi, huwag mo lamang akong pabayaan, sabi ko sa ating pinnacle pa Jesus, kaya ganun na aking ginawa mga minamahal, lagi akong nagpupuri sa ating pinnacle pa Jesus, hallelujah. Kaya nung muling tumawag mga minamahal, ang Red Cross mga minamahal na iswab test kami ng pangatlo dahil napakarami pa rin ang nag-positive mga minamahal. Hallelujah. Kaya, hallelujah, sabi ko mahal na Panginoon, may pangatlong swab test na naman kami. Hallelujah. Sana po, pagaling mo na ako, sabi ko sa ating pinakabal pa Jesus. Kaya 2 days before, mga minamahal, bago kami swab test, ay tinanggal ng ating pinakabal pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabi ko mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo ang aking lagnat. Subalit, may mga naiwang pang mga sintomas ng COVID sa aking katawan, iswab test na kami, hallelujah, alam po ito yung tatanggalin, sabi ko sa ating pinakabal pa Jesus, kaya nung dumating yung tayo mga minamahal na iswab test kami ng pangatlo mga minamahal, hallelujah, may mga sintomas pa ako ng COVID mga minamahal, dyan yung wala pa akong pangamoy panglasa, inuubo pa ako mga minamahal, kaya sabi ko, Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah, hanggang sa natapos ang aming swab test mga minamahal, hallelujah, kaya ilang araw bago lumipas mga minamahal, hallelujah, ay inintay namin ang result, ay muling tumawag ang task force COVID na iswab test kami ng pang-apat mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, may pang-apat na naman ang swab test, sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakabal pa Jesus, hallelujah, kaya 2 days before mga minamahal, tinanggal ng ating pinakabal pa Jesus ang aking ubo, hallelujah, hallelujah, at binalik ng ating pinakabal pa Jesus ang aking pangamoy at panglasa, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat, binalik mo ang aking pangamoy at panglasa, tinanggal mo lahat, mga sintomas ng COVID sa aking katawan, hallelujah. Yung pang-apat na swab test na yan, hallelujah, hindi na ako natatakot dyan, pinagaling mo na ako, hallelujah, magaling na ako, hallelujah. Kaya nung dumating yung time mga minamahal na swab test kami, hallelujah, andun nakapila na kami mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, hindi alam na aking mga kasama na grabe tuwa ko mga minamahal, sabi ko magaling na ako, sabi ko hindi na ako natatakot dyan, negative na ako dyan, hallelujah. Kaya nung isinwab test kami mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw nung natapos namin swab test, habang hinihintay namin yung result ay pinunta na ako na aking kasama, sabi niya, Dan, lumabas na yung pangatlo nating swab test, sabi niya sa akin, mga minamahal, kaya sabi ko, naalala ko nung swab test kami ng pangatlo, mga minamahal, may mga sintomas pa ako ng COVID noon, mga minamahal, kaya sabi ko, tingnan natin. Kaya tinignan namin mga minamahal, nakita ko kaagad ang aking pangalan mga minamahal, may marking na pula, nag-positive ako mga minamahal sa COVID-19, hallelujah. Kaya sabi ko mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test, pero yung pang-apat, magaling na ako doon, negative na ako doon. Sabi ko sa ating pinakabal pa Jesus, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat kayo na nag-positive dito separate kayo, kwa-quarantine kayo sa Tarlac, hallelujah. Kaya sabi ko mahal na Panginoon, ayaw ko ma-quarantine doon, sana po bukas lumabas na yung result ng pang-apat. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time mga minamahal na, nung kinumagahan mga minamahal, pinunta na ako ng aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung swab test ko, sabi niya, ganun ba? Sabi ko, kumusta yung swab test mo? Sabi ko sa aking kasama, sabi niya, positive pa rin ako, Sarge, sabi niya, classmate pa rin tayo, sabi niya, sabi ko, hindi na, sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon, hallelujah. Praise Kaya, the Lord. ako'y pumasok sa aking kwarto mga minamahal. Ako'y nagpuri sa ating pinakabal pa Jesus. Ako'y nanalangin sa panandalangin. Minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Bago matapos sa aking pagpupuri, lalabas na rin ang aking result. Magni-negative na rin ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakabal pa Jesus, nag-text yung Red Cross mga minamahal. Hallelujah. Negative result na ako mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakabal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakabal pa Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakabal pa Jesus. Hallelujah sa hallelujah,
paggabayan sa akin, sa aking buong pamilya, hallelujah, sa aking trabaho, at pinapasalamatan ko ating pinapamahal pa Jesus, hallelujah, sa mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa spiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kapulit. Pasalamat ay tanging sa ating pinakalusus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Daniel Pereira sa kanyang buhay. At pinagpalang patutuon, tunay man mga minamahal ng ating dakilang Diyos ay talagang buhay at makapangyarihan. Ang ating beloved kapatid talagang pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos na talagang nasabugan, ngunit talagang nandyan ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Ano ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Walang almas na ginawa ang pakikinabangan laban sa atin. Amen. Ang sabi sa pangako ng ating dakilang Diyos, this is the heritage of the servant of the Lord and their righteousness. Amen. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay patuloy na susunod sa kanyang kalooban, tayo ay kanyang pag-iingatan. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, beloved adults choir, tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. O kay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved adults choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating mga beloved adult choirs sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na sa ating buhay, mga minamahal. Tunay na talagang ang ating mga puso ay talagang laging nariyan na talagang nauuhaw tayo sa presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay mga minamahal na God is great. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang matotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Corazon Soto at sundan po siya ng ating beloved brother Cesar Ibanez Sr. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay tangi sa ating pinakamamahal nating Panginoon Praise the Jesus Lord, po lamang. amen. Dobling paggalang po sa ating pong beloved, Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganon din po sa palagi nating inaalala ang banal aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida, sa lahat po ng Almeida Children, sa ating mga elders, sa ating mga pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating pong Olden Preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanilang mahal na anak. Ganon din po sa lahat ng mga kapatiran, kung may baguhan man, magandang tanghali na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan, mapapurihan, madakila ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ginawa pong kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawain ito year 2012 po. No, ginamit po ang aking mahal na asawa po na siya ay may sakit po na diabetes noon. Andyan po na ang sakit niya po ay naging komplikasyon na po dahil po
nawalan na rin siya ng paningin po mga minamahal, manas po ang kanyang buong katawan at nagkaroon po siya ng kidney failure. Andyan po mga minamahal sa panahon na yon, isang kapatiran po ang walang sawang nag-share po ng mga kabutihan ng ating dakilang Diyos. At andyan po na kami po ay nagtiwala agad sa ating dakilang Diyos dahil po tinanggap ng aking mahal na asawa po ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihan po ng atin pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po mga minamahal na siya po ay pinalakas uli at nadugtungan pa po ng 2 taon po ang kanyang buhay. Amen. Praise the Ako po ay Lord. nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating dakilang Diyos dahil po nung wala pa po ako sa gawain ito mga minamahal, andyan po ang aking mga karamdaman na aking taglay-taglay po na nagpahirap po sa akin po mga minamahal. Mayroon po akong sakit noon na high blood, arthritis at nervyos po mga minamahal. At sa una dalangin po ng ating pong beloved Pastor Evangelist Wildy Almeida, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa, andyan po mga minamahal, lahat ng aking mga nabanggit na karamdaman, ito po ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal Praise nating the Lord. Panginoon Hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa pagpapagaling din po mga minamahal na dati-dati rin po nung kasagsagan din po ng COVID po mga minamahal. Ako po ay naka-encounter po ng mga simptomas po ng COVID po mga minamahal kung saan. Andyan po na nawalan po ako ng panlasa, pang-amoy, balik-balik po na mataas po na lagnat po mga minamahal. Andyan po na sobrang sipon at ubo po mga minamahal. Sa sobrang ubo po mga minamahal, andyan po na halos hinahabol-habol ko po ang aking hininga po mga minamahal. Lalo po, pag ako po ay nakahiga po mga minamahal, bigla po akong tumatayo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po mga minamahal, sobrang hina po ng physical na pangangatawan po mga minamahal. At andyan po na, hallelujah, na sinabihan na po ako ng aking mga anak po noon, mga minamahal, na mapacheck up na daw po. Subalit, hindi po ito kalooban ng ating dakilang Diyos. Dahil po mga minamahal sa panahon na yon, ako po ay senior na po mga minamahal at bawal po ang lumabas po ang mga senior mo noon mga minamahal. Kaya ipinaisip sa akin ng ating dakilang Diyos po mga minamahal kung ano ang aking gagawin. Andyan po mga minamahal, tamang-tama po, ang aking anak po noon nakalabas po mga minamahal. Siya po ay nakabili po ng yung sa TV po mga minamahal upang makapanood po mga live webcast po mga minamahal. Andyan po na mga minamahal na pinagpala po ako may minamahal dahil po ang aking mahal na anak din po ay nanood din po mga minamahal. Ang pinanood po namin mga minamahal yung sa gawain po ng sa main church po mga minamahal ang na-search po ng aking mahal na anak. Siya rin po ay nakapanood po mga minamahal sa panahon na yun. Andyan po mga minamahal, ako lamang po ay nakahiga po mga minamahal na sumasabay po sa mga awitin magmula joyful song mga minamahal hanggang matapos po ang ating banal na gawain po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sa aking panonood po na yun mga minamahal. Ako po ay nakaramdam po ng kaginhawaan dahil po ipinaramdam sa akin ng ating dakilang Diyos Praise ang the kanyang Lord. banal na presensya po na halos hindi ko mapigilan po ang pagtulo po ng aking luha sa panahon na yung mga minamahal sa pagsumamo sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord na ako po ay kanyang pagalingin po mga minamahal. Hallelujah, andyan po mga minamahal na pinapasalamatan po ang aking dakilang Diyos po mga minamahal dahil po sa unang dalangin po ng ating pong beloved Pastor Evangelist Wildy Almeida po, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa, hindi po na nakainom ng gamot po mga minamahal. Ako po'y pinagaling ng ating pong pinakamamahal Praise nating the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos po mga minamahal sa pagpapagaling din po mga minamahal. Andyan po, hindi lang puro rosas po ang ating paglilingkod po mga minamahal, subalit andyan din po, tayo rin po ay pinalalahanan ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Hallelujah na ako po ay nagkaroon din po ng tinubuan po ng noong una po napakaliit pa po ito mga minamahal, parang buto lamang po ng okra, mas maliit pa doon mga minamahal. At ito ay habang tumatagal po mga minamahal, ito po ay lumalaki po mga minamahal. Halos kasing laki na po butil ng mais noon mga minamahal. Andyan po na talagang bilang tao po, ako po ay
nangamba po mga minamahal na takot na baka ito ay lumaki ng lumaki po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagsumamo sa ating dakilang Diyos na siya po ang magpapagaling sa bukol na ito dahil minsan iniisip ko po na ito po ay aking tusukin na po. Parang mawala na po ito mga minamahal. Subalit, mayroon pong bumubulong po sa akin na huwag kong gawain itong mga minamahal. Ito ay sa ating dakilang Diyos po ang magpapagaling po ito mga minamahal. Ganon po ang aking ginawa po. Nagsumamo po ako mga minamahal, nagsisi, nagpuri po mga minamahal na upang aking tumupong bukol na ito ay pagalingin ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, itong bukol na ito po, matagal din ko po itong naramdaman. Hallelujah, halos mag-iisang taon din po ito mga minamahal. Subalit, andyan po mga minamahal na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Dahil ngayon po, ang bukol na yun mga minamahal, ito po yung pinagaling ng ating pong dakilang Diyos. Amen, Andito na po, praise the Lord. na po yung aking kamay ngayon mga minamahal. Wala na po akong masasala na bukol po mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng pananakit po ng tainga po mga minamahal. Na pag hindi po ito napasukan ng kung ano insekto po mga minamahal, dahil nararamdaman ko mga minamahal na talagang parang tinutusok po ang aking tainga po mga minamahal na pag napapaaray po ako mga minamahal, pag nakahiga ako dito lang, tinatakpan ko itong bahagi ng masakit po mga minamahal. Ganon din po mga minamahal. Ilang buwan din ko po itong naramdaman po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po mga minamahal nung ako po ay nagsumamo, nagsisi po ako sa mga nagawang kasalanan po mga minamahal. Andyan po na nagpuri. Ako po ay humingi ng habag sa ating dakilang Diyos sa una dalangin ng ating pong beloved Honorable Pastor na siya po ang palaging nakaluhod sa atin po upang tayo po ay pagalingin po mga minamahal. Ako rin po ay naabot ng ating pinakamamahal nating Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, nung last na pong karamdaman ko na ito po mga minamahal, kung may katabi po ako mga minamahal, magugulat po siya mga minamahal dahil talagang napaaray ako ng susto mga minamahal na para talagang may umano po sa aking tainga po mga minamahal. Sobrang sakit po mga minamahal. Subalit, andyan po mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Dahil po, yun na lang pala yung last na sakit po mga minamahal. Pagkatapos po noon, andyan po na naging normal na po ang aking tainga po na mga minamahal na para pong, wala pong nangyari po mga minamahal. Binalig ang dati ko pong karamdaman po mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating dakilang Diyos sa kanyang mga kabutihan po mga minamahal. Ganon din po mga minamahal. Ako rin po ay nagkaroon din po ng allergic po sa katawan po mga minamahal. Kung saan pag nababasa po ako, naglalaba o naghugas ng pinggan, naliligo, andyan po na lumalabas yung makati po sa aking katawan na andyan po na talagang sobrang kati po mga minamahal. Lumalabas po ang mga pantal-pantal po na yan mga minamahal. Pag naliligo po ako mga minamahal, nagmamadali po ako mga minamahal dahil talagang sobrang kati po ito mga minamahal. Halos hindi po ako makatagal po sa paghugas ng pinggan din po. Andyan din po sa aking paglalaba dahil sobrang kati po. Ito po ay kinukuskus ko po ng mga damit po mga minamahal. Umakyat po ito hanggang braso po mga minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Dahil po, noong ako po ay nag-overnight po, natatandaan ko po noon mga minamahal, nag-overnight na po ako. Hallelujah, nandyan po mga minamahal sa pagsusumamo sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, yung karamdaman na yun mga minamahal. Sa ngayon po, labis-labis na ako po'y pinagaling ng ating pong pinakamamahal natin Amen, Panginoon praise Jesus. the Lord. Ganon din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa pag-iingat po sa aking pamilya po mga minamahal, magmula panganay hanggang bunso kong anak, manugang at apo sa mga disgrasya, sakit, kapahamakan, mga ganon din po. Pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa lahat po ng mga pagpapala po na ipinagkakaulob niya po sa araw-araw, na hindi po kami pinagkukulang. Andyan po ang pagpapala pong financial, material, at higit-higit ang papala pag spiritual. At ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal natin, Panginoon Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Corazon Soto.
at tunay mga minamahal na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos, talagang buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinagilingkuran, ang ating bilabod kapatid. Talagang nandyan ang kahabagan ng ating dakilang Diyos at tunay na pinagaling sa lahat ng kanyang karamdaman. Amen. Praise the Lord. At tayo ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Cesar Ibanez Sr. At sundan po siya ng ating beloved Sister Jelly Ferrer. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas ng papurit, pagsambat, pagdadakila ay Children's nauulamang choir, sa ating please prepare. pinakamamahal na Panginoong Isus. Ganun po Praise ang the Lord, pagbatit hallelujah. paggalang sa ating minamahal Pastor Welder Estrada Almeida, kabalikat, ang kanyang mga magagawa dito po sa atin sa pangunguna nating mahal na ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at ang kanyang anak Sister Vines. Ganun po sa ating pong lahat. Magandang tanghali po sa ating lahat. Bago po ako natawag dito po sa ating kongregasyon pong ito, ako po ay dating may tinatawag na kayabangan po sa aking sarili. Kayabangan in the sense na parang feeling ko ay lahat ay kayang-kaya ko na. Dahil po simula po nung ako po'y nakapag-ahanggang sa makapagtapos, although parang nahihirapan ako, pero dahil nga sa ganong mentalidad ko na kayang-kaya ko, napagtagumpayan ko siya at nakapagtrabaho naman ako, hindi sa mga multinational companies na may mga magandang sahod at magandang benepisyo. So, doon po nagsimula na parang ang lahat ng bagay na nagaganap sa akin, nauuna yung aking sarili, kagalingan ko, at ikalawa na ang Panginoong. So hanggang sa dumating sa pagkakataon na nabigyan ulit ako ng isa pang pagkakataon na parang challenge sa akin na magnegosyo ako dahil ito po talaga yung aking napagtapusang kurso. Tapos nung nasubukan ko pong magnegosyo na, nagawa po ako ng ng konting kaperahan na nakuha nung ako po yung na-retrench sa kumpanya ko. Sabi ko, ayoko na magtrabaho at magninegosyo na lang ako dahil yun po ang nais ko. Nung dumating na po ako sa pagninegosyo na po na yun, hindi pa po ako nakontento bagkos sa aking sarili, sa aking ginawang feasibility study o business plan. Bagkos, kumuha pa ako ay sinangguni ko pa ito sa mga business consultant at mga financial analyst. At pati sila ay na-impress sa ginawa kong business plan. So sa ganang akin, wala nang kaproblema ito. Idagdag pa rito na aking asawa ay nakapagtapos ng accountancy. So pagdating sa mga business matters, pagdating sa accountancy, kumpleto na, kombinasyon na. Ibig sabihin, wala nang hirap dahil sa eksperto at kakayahan, kagalingan namin, sapat na ang lahat ng mga bagay na ito. Dahil nga po yun po yung mga panahon na yun, na ganun pa ako katiwala sa sarili ko. Hanggang sa dumating na po sa punto na sumubok na po kami at in-implement, sinagawa ko na po yung pagninegosyo na po na yun. Ngunit, hindi pa po natatapos ang isang taon, unti-unti po yung negosyo na aking itinayo, ay bigla na lang pong bumaksak at bigla na lang pong parang nawala na hindi ko malaman. At hindi pa po natatapos doon, bagkus nagkaroon pa ako ng napakalaking utang. At dahil po sa nangyari na po na yun, ako po ay masyadong nalungkot. Ngunit, sabi ko nga, nung panahon na yun, dahil puno po ako ng kayabangan, salit na sa Panginoon ang unahin ko, nauna po yung kayabangan ko. Sige pa rin po ako na sige, ngunit patuloy pa rin na bumabaksak ang aking pagninegosyo. Hanggang dumating sa punto na nakapagtrabaho na ulit ako at dumating na ulit na napaliyo ako sa aking mga pamilya. Doon na po ako nagkaroon ng takot na malayo na ako sa kanila, hindi ko na sila makikita. Wala na, dahil ang trabaho ko ay malayo na nasa ibang bayan na, sa Laguna po ako madidistino. At doon na dumating yung punto na natakot na po ako dahil sa pamilya na po yung nakasalalay at doon na po konting dumulog na sabi ko, Lord, bigyan niyo po ako ng tamang bahay pananambahan na kung saan may tutuwid kahit na wala po ako at may tutuwid ang lahat ng aking buong sambahayan. At sa tulong at habag naman sa panalangin ko, dininid po ito at ang una-una po dumating ay ang asawa ko. At ito na po, nung dumating na po na yun, hanggang sa lumapit na rin po kami, sinunod namin, hindi naman po sinunod po namin, ginanap po namin sa abot namin makakaya ang mga turot aral dito sa ating kongregasyon. At unti-unti po, ang negosyo na ninanais namin po, unti-unti pong pinalitan at binalik sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang negosyo Hallelujah. na po na yun ay hindi lamang po isang branches o isang sangay, kundi umabot pa po sa 3.
at saka po rin sa awa ng Panginoon ito ay nagiging 4 na po at lumabas na po ng ibang bayan. Kaya naman po, nung Praise the dumating na Lord. po ang mga panahon na yun, ang naging sikreto ko lamang po, ang naging daan lamang po doon ay ang pagsuko ng aking sarili. Sapagkat itinuyong po ang itinuturo sa atin dito na unahin muna ang ating Panginoon, unahin muna siya at ang kanyang mga gawa upang tayo magpatuloy. At ginaganap din po namin na may pagsisikap ito at lalo na po ang higit sa pagbibigay. Sapagkat sa pagbibigay po ang higit at ang kaganapan ng mga pagpapala na siyang ibabalik sa atin ng mahal ng Panginoon. Kaya naman po, nung dumating na po na yung mga panahon na yun, nagpatuloy po kami. At ngayon po, hindi na yung takot ko at pangamba na nasa aking isip ay nawala na rin po. Sapagkat itinuro po sa kongregasyon natin na ito kung paano po ang tamang pamamaraan upang tayo ay maging kampante, maging panatag sa ating buhay. Ito ang tinatawag na pagsuko lamang sa ating mahal na Panginoon. Sinuko lamang namin ang aming mga sarili, ang aking mga sarili, at ang lahat ng mga bagay na imposible, ang lahat ng mga bagay na may problema na dumarating at dumadaan sa akin. Hindi na po ako nagkakaroon ng takot, hindi na po ako nagkakaroon ng pangamba, sapagkat nalalaman ko na ang Panginoon, unahin ko lamang ang Panginoon, siyang nagaganap sa akin. At dumating na rin po sa punto itong pagsubok na ito, na ang pagsubok na ito yung tinatawag yung ating pandemic ng COVID. Nung nag-COVID na po, isang pagsubok na naman po ang dumating sa amin. Ngunit sa kahabagan at sa kapuri ng Panginoon, itinuro na po niya kung paano at anong tamang daan kung paano ang gagawin. Alisin ang sariling kagalingan, kayabangan, idulog sa kanyang lahat ng mga bagay. Ang negosyo po namin ay nasa larangan ng event services. So ibig sabihin po, yung lahat po ng panahon ng pandemic na yun, ng COVID na yun, totally nag-freeze. Ibig sabihin, hindi po talaga siya gumagana, hindi po talaga siya pwedeng pasukan. At bagkus, ipinagbabawal pa ng gobyerno na buksan. Sa mga tuwid po, halos 1 taon po o 2 taon mahigit po, kulang-kulang na hindi po gumagana ang aming negosyo. So kung saganang akin lamang po, mamumblema, maiinis na naman po ako. Ngunit ang ginawa lamang po namin, nagpatuloy lamang po kaming nanalangin, dumalangin. Kung may pagkakataon po, dumalo po dito sa ating pananamba sa kabila ng pandemic. Ginagawa po ng aking mag-iina yon. At sa tulong at habag ng ating mahal na Panginoon, itinuro po niya ang tamang daan at ang tamang gagawin. Binigyan niya po kami ng right knowledge, wisdom, and understanding kung paano gagawin na sa kabila ng pandemic na yon. Hindi po kami titigil, kung hindi po kami pinabayaan ng Panginoon. Sapagkat binigyan niya po kami ng tamang kaalaman kung nagbukas sa amin ng 100 sa isa pang negosyo, na yung negosyo na yun ay patuloy pa pong nagaganap sa amin. Ito po yung pag-aano ng mga boneless bangos. Kaya naman kaya saganang akin, hindi na po ako namumblema sa mga bagay sapagkat kung ano man po ang lahat ng mga bagay na kinakatakutan ko noon, ang mga bagay na pinag-aalala ko noon, idinudulog ko na lamang po sa Panginoon. At dagli-dagli, hindi man siya ganun kabilis, pero nawawala ang problema ko at nakikita ko po na siya na po ang bahalang gumawa ng kapamaraanan kung paano po at kung saan magaganap ang mga bagay upang masolusyonan ang mga problema po namin. Kaya naman po, ang lahat ng paborit, pagsambat, pagdadakila ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Cesar Ibanez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na talagang dakila ang ating dakilang Diyos. Sabi sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ang sabi mga minamahal na kung tayo ay malayo, wala tayong magagawa. Amen. Kung ating titignan sa kanilang negosyo, talagang grabe yung feasibility na talagang kanilang ginawa. Ngunit talagang ito ay nagtagumpay. Ngunit ang ating beloved kapatid, nung sila ay talagang lumapit sa ating dakilang Diyos, talagang ibinigay ang kanilang pagtitiwala, ibinigay ang kanilang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, ibinigay ang kanilang ikapo at handog, talagang sila ay pinagpala. Amen. Dahil sinabi ng pangako ng ating dakilang Diyos, siya ang magbibigay ng kahirapan at siya ang magpapayaman sa ating mga buhay. Amen. Ang ating beloved kapatid, talagang sila ay talagang tunay na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At
Habang naghahanda po ang ating mga beloved children's choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayo pong lahat ay tumayo at atin silang samahan, mga minamahal. At habang sila'y naghahanda, tayong lahat ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, who can stand before? In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, I'll be holy and thankful. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. All creation cries to you, worshiping in spirit and in truth. Glory to the faithful one, Jesus Christ, God's Son. All creation gives you praise. You alone
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating mga beloved children's choir sa kanilang papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Talagang tunay mga minamahal na talagang napakagandang papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kung ating naman namin mga minamahal, yung mga lyrics na talagang thank you Lord. Amen. Sa ating buhay, talagang marami tayong dapat ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. 2023 is fast approaching at sa buong year ng 2022 ay tayo ay talagang pinagpala at pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos dahil hanggang sa mga oras na ito ay nandito tayong sama-samang pinupuri, sinasamba sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jelly Pereira. At sundan po siya ng ating beloved Brother Salvador Pokis. Youth and Singles Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdatakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapabot rin po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at lagi rin po natin inaalala ang mga turot aral ng ating pong beloved Assistant Pastor na si Almeda. Nagpapabot po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po bumabati ng isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagkakataon po na ipinagalaw po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan pong muli ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kamanghang-manghang gawa po niya sa amin pong buhay. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po bago man lang po matapos po ang taon na 2022 po mga minamahal ang inyo pong abang lingkod ay nabigyan po ng pagkakataon na muli po makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po na isa pong napakalaking pagpapala po mga minamahal dahil nga po kung iisipin po mga minamahal isang buong taon pong muli mga minamahal ang lumipas po mga minamahal, habang panahon po niyan mga minamahal, napakamaraming bagay po yung pwedeng pong mangyari po mga minamahal. Ngunit ang iisang bagay po mga minamahal na hindi po nagbago po mga minamahal ay ang pagmamahal at pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, kung iisipin po mga minamahal, kung ilang beses po mga minamahal ang inyo pong abang lingkod na kamuntikan pong mapunta sa aksidente po mga minamahal, hindi po mabilang mga minamahal na sa isang buong taon. Ngunit ang pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ay naririyan. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at ipinagpapasalamat ko nga rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po kagaya nga po nung inawit po ng ating pong beloved children's choir po mga minamahal, maging po yung mga pagpapala po mga minamahal, yung mga blessings po na hindi po natin nakikita. Tunay nga po na ipanagkakaloob pa rin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, kung iisipin nga po mga minamahal, kung habang ako po yung nagbubulay-bulay po kapag gabi po mga minamahal, kung iisipin ko po yung mga dinadanas po namin na mga pagpapala po ngayon po mga minamahal, kung tutuusin po mga minamahal, kung wala po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, walang-wala po yan mga minamahal dahil nga po, masariwa ko nga rin po ang patotoo po ng aking pong mga magulang po mga minamahal. Ang aking pong mahal na ama meron pong sakit sa puso at ang aking pong mahal na ina ay meron pong sakit sa kidney po mga minamahal. Ngunit dahil po sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at ipinagpapasalamat ko rin po ang lahat po ng mga pagpapala po sa amin po mga minamahal dahil nga po masariwa ko nga rin po ang aking pong patotoo po mga minamahal dahil nga po ang inyo pong abang lingkod po mga minamahal nitong nakaraang taon din po mga minamahal nagkaroon nga rin po ng matinding trangkaso po mga minamahal at kung isipin po mga minamahal dahil nga po sa pandemya po na dinadanas po natin po ngayon mga minamahal, naririyan nga po yung takot po sa puso po ng mga tao po mga minamahal. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ay wala pong gamot po mga minamahal
minamahal, ang tanging ginawa ko lamang po mga minamahal ay nagpuri at nagsisi sa akin pong mga pagkukulang. Tunay nga po na ang kagalingan po ay binigay ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Kaya Hallelujah. tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang muli hanggang sa mga panahon pong ito po mga minamahal, naririyan nga po na kami po ay patuloy po na pinangahawakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na pinagpapala pa rin po mga minamahal na magamit po sa kanya pong banal na ubasan. Tunay nga po na isang napakalaking pagpapala po yan para sa amin. Kaya pinagpapasalamat ko rin po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at ipinagpapasalamat ko nga rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po nitong nakaraang taon nga rin po mga minamahal, pinagpala rin po ang inyo pong apaglingkod na makasama po sa banal na krusada po ng atin pong gawain po mga minamahal. Isang napalaking pagpapala po Praise talaga the yan Lord. galing po sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan at ipinagpapasalamat ko rin po ang lahat-lahat po na pag-iingat po sa amin po mga minamahal. Naririyan nga po sa pagpunta po at pag-uwi po ng akin po mga minamahal na magulang at maging sa amin din po. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po yan ang mga pag-iingat po ng atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinagpapasalamat ko po ang lahat-lahat po ng pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit-higit po sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat na mapupupulit pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Jelly Ferrer at sa pinagpalad buhay na patutong yan. Amen. Ano man ang kanilang naabot ngayon mga minamahal. Amen. Yan po ay dahil sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Subalit hindi basta-basta mga minamahal. Amen. Hindi ka agad pinagpala. Dumanas din po sila mga minamahal. Amen. Sa mga baguhan, wag lamang po tayong magsawa, wag maghimagod, mga minamahal, wag mapagod sa paglilingkod, sa paggawa ng mabuti, mga minamahal. Amen. Sapagkat sa kapanahunan, tayo rin po ay magsisipag-ani. Amen. Palagpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At habang naghahanda po, ating pong mga beloved choir, tayo po'y tumayo, mga minamahal. Ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. It's sweeter than the day before. Amen. Hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo, mga minamahal. Ating pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang mga papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause you gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken.
impossible. Nothing is impossible. Not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sabi ng awitin, mga minamahal, mananatili tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Saan ba tayo pupunta, mga minamahal? Wala na tayong ibang mapupuntahan, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Abang kumikilos pa po, mga minamahal, ang presensya ng ating dakilang Jesus. Minsan pa nating awitan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, beloved choir. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobor Amen. Ako po ay nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakilo, pasasalamat at pagsamba. Ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ang harin mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hindi pong pinapaabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Amen. At lagi po nating inaalala po mga minamahal mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elder, nakapilang po natin, praise the Lord, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa natin mga beloved ordained preacher, Kuya Bobor Amen, katuwang po, ating mga beloved Sister Ate Vine, at maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na magbisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo na po yung magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po, ating pong beloved Brother Salvador Pukis, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay sa ating pong beloved kapatid ang buong pagkakataon. Amen. Atin pong pakinggan, mga minamahal. Amen. Ang kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sundan po ng ating pong beloved Sister Eileen Okasaki. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang mataas na pagbati at pagsamba ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako po ay bumabati at gumagalang sa dobling paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at di malilimot ang aral turo ng ating Assistant Lina C. Almeda at sa ating mga hallelujah family Almeda at sa ating mga manggagawa sa pangasiwa nating ordained preacher Buboy Niel at kanyang anak Sister Divine at sa ating mga elder, sa ating mga kapatiran, magandang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po dahil ako po'y nabigyan ng pagkataon salamat sa ating pinakamamahal po. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus. Magkabaan dyan po mga minamahal, tapos na po ang taong ito mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Ako po'y
ako po kapasalamat sa ating pinakamamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, dyan po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, tunay po. Ako po wala pa sa gawain ito mga minamahal. Dyan po mga minamahal ang aking karamdaman. Panakit ng dibdib, panakit ng mata, pasma po mga minamahal. Andiyan po ang pag-inom ng alak, pagsugal, patayan ng waiting po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, ang dyan po mga minamahal. Isang araw po mga minamahal, sa pagpigit ko po ng aking radyo po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, aking napakinggan ang programa ng Jesus Miracle Crusade sa Jesus Miracle Hour po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, aking po pinakinggan po yung mga minamahal. Tunay po mga minamahal, hanggang sa pisa, hanggang sa tapos sa pananalangin po mga minamahal. Hallelujah. Ako po sumabay sa panalangin nating minamahal na manggagawa sa regyo po mga minamahal. Kung kayo may karamdaman, ipatong niyo ang kanang kamay sa regyo at kaliwa sa may sakit po mga minamahal. Tunay po aking ginawa po yung mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa pangaral nating minamahal, manggagawa sa radyo, huwag lamang kayong makontento sa pakinig ng iyong radyo. Kayo po'y dumalo sa gawain ng Diyos Miracle, kayo pagpalain ang ating pinakamamahal. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, ako'y dumalo dito mga minamahal. At ako'y nagpabotis po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal, Jesus. Aking karamdaman ang panakit na dibdib po minamahal. Tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Diyan din po mga inaman, ang karamdaman panakit matapon ng tunay po mga inaman, diyan po pinagaling na ating pinakamamahal, Jesus, hallelujah. At aking di pinapasalamatan sa ating pinakamamahal, Jesus, ang aking bisyo po mga pag-inom ng alak, pagsusog ka lang patatayan ng waiting po mga inamahal. Tunay po mga minahal, tunay pong inalis ng ating pinakamamahal. Ako'y binago ng ating pinakamamahal, praise the Lord. At aking di pinasalamatan sa ating pinakamamahal, hallelujah. Ito pong August po mga inamahal, tunay po ako po yung natrangkaso po mga inamahal. Tunay po ang aming tatlong araw po mga inamahal. Hallelujah, diyan po nang inaangking katawa po mga inamahal. Ako po yung nagpuri, nanalangin sa ating pinakamahal, aking dilihan po ang aking sarili po mga inamahal. Tunay po mga inamahal, sa unang panalangin natin ginagalang Pastor Will Distratamida, ako po yung pinagaling ng ating pinakamahal. Praise the Lord, hallelujah. At yan din po mga inamahal, aking apo mga inamahal, tunay po mga inamahal, siya po yung kinulbusyon mga inamahal, hallelujah. Tunay po mga inamahal, diyan po mga inamahal, kami po yung bingin ng backup prayer dito mga inamahal, diyan po mga inamahal, hallelujah. Tunay po mga inamahal, sabi natin manggagawa, kayo magpuri at ang puri kami dito, sabi nila, magpuri kayo, tunay po, nagpuri kami mga inamahal, sa pong awitin lang po mga inamahal, diyan po mga inamahal, ang aking apo mga inamahal, tunay po mga inamahal, siya po'y tumirik ang kanyang mata mga inamahal, tunay po yung hallelujah, nandiyan po mga patuloy na nakasaksak yung kutsara sa kanyang bunganga may namal. Ngunit kami nagpupuri sa ating pinakamamahal, hallelujah. Andiyan po may namal, aking dinala. Sabi, Elias po na, sabi ng aking asawa, tunay po, Elias ko po may namal. Tunay po sa unang panalangin ng ginagalang pastor. Tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal, hallelujah, praise the Lord. At sa akin din mga asawa po may naman, dyan din po manamahal. Tunay po may naman, dyan karandaman ng anibig po mga inamahal, tunay po siya po yung nahihilo pang animal. Tunay po aking nasama din sa gawain ng Diyos Miracle Crusade po mga inamahal. Tunay po siya po yung nagpabautismo sa pangalan ating pinakamamahal. Ito yung pinagaling din ang ating pinakamamahal. Praise the Lord, ang lahat ng hallelujah. kapurihan, pasalamat sa ating pinakamamahal, Jesus. Praise the Lord. Sabay-sabay po muli tayong pumalakpak ng malakas sa ating po pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother Salvador Pukis sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Sa ating mga beloved viewers, huwag po tayong makontento lamang sa panunood, mga minamahal. Amen. Dumalo po tayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ating beloved kapatid. Amen. Sa kanyang patutuo. Amen. Lahat ng kanilang mga karamdaman, mga minamahal, sa patuloy lamang na paglilingkod ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at may binanggit ating beloved kapatid, pagpupuri, amen, pagpapakumbaba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Kahit hindi dapat winawalang bahala ang pagpupuri, mga minamahal, amen. Sa pagpupuri, may kapangyarihan, amen. Kaya tayo po ay laging magpuri, mga minamahal, amen. Hindi lamang sa tuwing tayo po ay dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, kundi maging sa ating mga tahanan, tayo po ay magpuri lagi sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At tayo na po ituloy-tuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo, amen. Kung nakanda na po, ating pong beloved Sister Eileen Okasaki, atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, amen. Siya na po ang huling magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at maghanda na po ating pong mga beloved squad.
Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating po minamahal ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako din po yung nagpapabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan. Ako po yung bumabati ng isang mapagpalang tanghali na po sa bawat isa sa atin. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong pinagkaloob po niya sa ngayon na ako po yung makapagpahayag ng mga kabutihang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Andyan nga po na kami po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa aming pong mga beloved lolo at lola, dahil sila po yung mga unang na-save dito. Andyan po na simula po nung kami po ay isilang hanggang ito na po yung banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aming kinagisnan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maging member ng kanyang tunay na Praise gawain. the Kaya Lord. Hallelujah. pinapasalamatan ko po yan. Ganun din po, sariwain ko lamang po nung ako po ay nagkaroon ng mild ulcer po nung ako po ay nag-aaral nung college. Andyan po na every time po na sinusumpong po talaga ako ng karamdamang yan, sobrang pananakit ng tiyan. Hindi po ako makapag-focus sa aking klase. Andyan na nag-excuse na lamang po ako lumalabas dahil hindi ko po talaga matiis, hindi po ako makapag-focus. Andyan na nagpa-check up nga po ako at yun nga po ang findings na may mild ulcer daw po. And kapag lumala pa yun, babalik daw ako sa kanila upang may gawin na procedure para magamot yung karamdamang yun. Subalit, hindi na po ako bumalik doon, bagkus patuloy na lamang po sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy na nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa una't dalangin po ng ating pong minamahal ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda. Andyan po na mula po noon hanggang sa mga oras na ito, hindi na po ako sinumpong ng karamdamang yan. Kaya Praise the Lord. pinapasalamatan ko Hallelujah. po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kagalingan pong yan. Ganon din po, may share ko lamang din po yung himalang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pong beloved pinsan. Andyan po na nagtatrabaho po siya sa LTO. Nung kasagsagan po ng COVID po yun, required po sa kanila ang magpa-rapid antigen test. Andyan po na nagpa-antigen test yung aking pong beloved pinsan. Andyan na nag-positive po siya. Nung mga panahong yun, kapag nag-positive, andyan po na nire-report po kaagad at kukunin po sila ng DOH. Andyan po na nagpaabot po ng panalangin ang aking po mga beloved pinsan dito sa pastoral house. Andyan na sa una't dalangin po ng ating pong beloved pastor Wilde Estrada Almeda. Andyan na kinaumagahan po no nagpa-swab test at andyan nga po ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil negative na po yung result, kaya pinapasalamatan po Praise namin the sa ating Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoon Jesus. At ayun din po yung kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang makasama po namin siya sa pagdalo dahil mula po ngayon nandyan nakasama na rin po namin siyang dumadalo, naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po niyang pag-iingat dahil tunay nga po ang pagbibigay ay susi nga po ng pagpapala. Amen. Andyan na, hindi Praise the lamang Lord. po sa mga pagpapalang material or financial, subalit andyan ng sobra-sobrang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po niyang pag-iingat gabay sa akin sa mga kamuntikang disgrasya. Andyan nga ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pag-uwi sa bahay galing trabaho. Andyan na minsan nagagabihan na laging night duty, subalit andyan ang kalakasan, kalusugan ng aking pangangatawan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa hospital nga po nagtatrabaho ang iyong abang lingkod. Required po talaga ang magpa-COVID vaccine. Andyan nga po na hindi pa ako nagpa-vaccine, subalit nagtiwala na lang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakarinig po ako ng mga masasama, mga galing sa aking mga employer, subalit andyan na hindi pa rin po ako nagpatinag, subalit andyan po noon, hanggang ngayon di pa rin po ako pinipili, hinahayaan na lang po akong pumasok ng Praise the Lord. walang COVID Hallelujah. vaccine, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat at paggabay din po niya sa aking pumamahal sa buhay sa pagtatrabaho sa ibayong dagat.
Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magamat hindi po karapat, dapat patuloy niyang kinakahabagan, ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Eileen Ukasaki sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Sa kanyang patutuo, mga minamahal, sabi po niya, nagkaroon po siya ng ulcer. Habang siya nag-aaral, amen, dahil na-focus sa pag-aaral, napabayaan niya, hindi niya naharap ang pagkain. Nagka-ulcer, mga minamahal. Amen. Sabi ng ating beloved kapatid, hindi siya nagpa-doktor, mga minamahal. Hindi na siya bumalik sa doktor nang siya po ay pagkatapos ma-examine, mga minamahal. Amen. Saan po siya pumunta, mga minamahal? Sa gawain ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Kahit kapag mayroon tayong karamdaman, amen, meron tayong mga pagsubok sa buhay, mga minamahal, sabi ng ating beloved kapatid, yung ulcer niya gumaling sa patuloy na pagdalo lamang sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Kung tayo nasa kahirapan, mga minamahal, mas lalo tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung mayroon tayong mga problema, meron tayong mga karamdaman, mga minamahal, nasa pagsubok, mas lalo tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Palagpagan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At nais ko rin pong pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Akin pong pinagpapasalamat, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ang iyong abang lingkod, mga minamahal, noon ay talagang talamak sa bisyo, mga minamahal. Amen. At talagang sabi nga po nila, basura na po ng lipunan, mga minamahal, sapagkat talamak na sa bisyo, mga minamahal, hindi pa kontento sa pagbibisyo, kung saan-saan pa pumupunta, mga minamahal, at talagang nagiging nananakit pa po, mga minamahal. Kasi pag pupunta po kami ng palengke, mga minamahal, habang kami po ay pagkatapos uminom, ay kung sino ang naaming makursunadahan, mga minamahal, nagulpihin, talagang ginugulpi, mga minamahal, sapagkat ang inyong abang lingkod ay membro din po ng fraternity, mga minamahal. Sa aking buhay noon, mga minamahal, hindi ko na iniisip kung ano yung mangyayari sa akin, mga minamahal, kung ano yung kahihinatnan ng aking buhay. Subalit, napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat, mga minamahal, binigyan ako ng pagkakataon na siya aking makilala ang buong katotohanan, imulat ng aking mga mata, buksan ang aking pangunawa, mga minamahal, na may dalawa palang pupuntahan ang isang tao, mga minamahal. Pipili ang tao kung saan pupunta, mga minamahal. Impyerno, amen, kung hindi maglilingkod sa mahal na Panginoon, at ang langit, mga minamahal, ang buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, kung tayo ay patuloy na maglilingkod, mga minamahal. Hindi susuko, hindi mapapagod, mga minamahal, amen. Hanggang sa wakas tayo magtitiis sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, amen. Yan po, mga minamahal, ay akin pong talagang naunawaan, nalaman, mga minamahal. Salamat, amen, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, na lagi tayong ipinapanalangin, na tayo po ay laging panghawakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis kong pinapasalamat yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging yung aking buhay ngayon, mga minamahal, amen, na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan, nakakatayo sa inyong harapan, ang iyong abang lingkod, mga minamahal. Yan po ay isang dakilang privilege, pagkakataon na ibinigay sa akin ng mahal na Panginoon. Kaya labis ako nagpapasalamat, mga minamahal, maging sa mga oras na ito, yung patuloy na pag-iingat sa amin, mga minamahal, yung sa mga biyahe, kapag ako po ay nagdi-deliver, mga minamahal, ng mga parcel, mga minamahal, sa mga Rosales, minsan naaabot pa ng Nueva Ecija, mga minamahal, na malalayong lugar. Subalit talagang nariyan ang pag-iingat ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Sapagkat, mga minamahal, kahit gaano ang ating pag-iingat, kahit gaano ang pag-iingat ng isang tao, mga minamahal, kung wala ang pag-iingat ng mahal na Panginoon, mga minamahal, madidisgrasya at madidisgrasya pa rin ng tao. Subalit, mga minamahal, dumating man ang disgrasya, mga minamahal, sa isang tao, mga minamahal, na disgrasya lang, natumba lang sa motor, nabangga lang yung motor, pero tatayo at tatayo pa rin yan, sapagkat pinag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
At dito na po nagtatapos mga minamahal ang ating mga pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong mga pinagbalang mga awit, mag-aalay ng mga papuring awitin para po sa ating buong pinakamamahal na Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, now reach the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Thank
Jesus, just to speak the precious name of Jesus. All I seek is a place to hide. The weeping of my heart subside. What a comfort just to know I can speak His name again. His name is strong, a strong mighty tower, a solid rock in this
to speak the precious name of Jesus. We feel heard His spoken word. I cried aloud, my Lord has heard. What a comfort just to know I can speak His name again.
your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Saan pa? I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in my darkest nights. You were close like no other, and I have known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Mahal kita, walang hanggan ang iyong biyaya. Buong buhay mo, hawak mo sa iyong kamay. Mula sa aking pagmulat hanggang sa paghimbing, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkat hanggang ako ay nabubuhay. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ang tinig mo siyang gabay sa kasakitan, at nariyan ka sa gitna ng kadiliman. Ika'y aking kaibigan, o Diyos aking Ama, at ako'y buhay sa kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti matagal.
Gaano kabuti ang ating Diyos, o naman. Sa kabilang tayo, maya-maya nagkakamali, nagkakasan. Nariyan ang kanyang pagpapatawad. Walang makatarong sa kanyang pagmamahal sa atin. Hallelujah. Sa tuwing tayo nagkakamali, sa tuwing tayo minamahal na lumilihis, nariyan ang kanyang pangunawa. Andiyan ang kanyang pagpapatawad. Hallelujah. Patuloy nating awitin ang awitin ito ang minamahal. Hallelujah. Gaano kabait at kabuti ang Diyos sa ating buhay. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggang ako ay nabubuhay, aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Forgive the sin of Jesus. Forgive our sins and unrighteousness. At pinasabi na siya ng Spirit of Jesus. Hallelujah.
Ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y naman sa habang buhay, ika'y mabuti magpagkailanman. Hanggang ako'y nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ano naman, sa mga hindi pa nakaramdam ng banal na presensya ng ating manaman, magsumikap kayo. Lumanangin tayo. Makipag-usap sa ating mahal na Panginoon tayo kahabagan sa hapong ito. Hindi masayang ang ating pagpaparito. Maibigay natin sa ating mahal na Panginoon ang kanyang hinihiling sa atin na araw ng linggo ay ipangili natin. Bigay natin ang ating buong puso, buong isip, buong kaluluwa sa Kanya. Sambahin natin siya. Dakilan mo pagpala namin, Ama Diyos namin sa langit. Aming napagabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amang banal sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, order ni Beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Narito kami muli, nanikluhod sa ibang harapan sa mga kapatid namin na hindi man lamang pumatak ang kanilang mga luha. Di ba lang naramdaman ang napakatamis na presensya, kahabagan mo kaming lahat. Kahabagan mo sila. Linisin mo kami, hugasan ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Sa araw ng bukas, hindi namin alam ang aming parurunan. Kaya naman, sa uling awitin niyo mga awit, samahan mo kami, mahal na Panginoon. Habang kami sinasaway, ang madimin ng handang kasal. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, Lord God, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. You
choir. God bless you po, mga minamahal. Praise the Lord. Thank you. Thank you. For me to say the gratitude in my heart, I know it's praise. I know that I might be my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart, I do express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. God bless you, choir. God bless you, mga minamahal. Maraming salamat muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo na hindi masayod na paghipo sa ating mga puso, mga minamahal, na palagian nating maramdaman ang kanyang napakatamis na presensya na siyang pinakamahalagang bagay kung bakit tayo narito. Amen. Amen. Yung kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu na inaasam-asam ng lahat ng mga Kristiyano. Purihin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. At patuloy tayo sa ating banal na gawain, maminamahal. I give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At magandang hapon na rin po sa kalambutihing mga anak, mga apo, mga manugang, at sa lahat ng ating pastoral workers, ating mga beloved elders, at sa lahat ng ating minamahal, iniibig na mga kapatiran na narito. Welcome po sa ating mga beloved visitors at sa ating beloved webcast viewers sa Facebook at sa YouTube channel. Magandang araw, umaga, gabi, tanghali. Sa amin po dito sa Pilipinas, magandang hapon na po sa lahat ng mga Kristiyano. Palakpakan natin ang nating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Patuloy tayo maminamahal at narito na tayo sa ating pagpapaliwanag, sa ating pagbibigay ng ating may kasampung bahagi at handog. Sinabi rito, maminamahal, sa Malakay chapter 3 verse 8, tuloy ang basa. Even from the days of your fathers ye are gone away from mine ordinances, and have not kept them. Return unto me, and I will return unto you, saith the Lord of hosts. But ye said, wherein ye shall return? Will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye say, wherein have ye robbed thee? In tithes and offerings. Ye are cursed with the curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and pour you out a blessing, that there shall be room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sake, and he shall not destroy the fruits of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ito mga mahal ay paalala muli sa lahat ng mga anak ng Diyos. Sa tuwing tayo nagkakatipon, hindi natin kinakaligtaan ang parting ito, dahil ito po ay obligasyon ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos. Palakpakan natin ang ating malapit. Lahat ng mga pinagpala, lahat ng mga ngayon maminamahal, gumaling na sa kanilang karamdaman, nagbago na ang kanilang buhay, pinasagana na sila, magsabi ng praise the Lord. Ilan lang maminamahal. Atin pong pakaisipin na ito pong utos na ito ay mulat sa Paul ipinanganak ang ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay tinuro na po ng ating dearly beloved and honorable parents in the Lord, ating dearly beloved pastor, dearly beloved Mama Dear. Ito maminamahal ay upang malaman ng mga anak ng Diyos ang kahalagahan ng pagbibigay. Ito po ay obligasyon
na lahat ng ating mga tinatangkilik, lahat ng ating mga tinatanggap, mayroon pong kaparti po ang ating mahal na Panginoon. Yun pong tinatawag na ikasampung bahagi at handog. Ang sabi ng Biblia, kapag hindi natin na ibibigay yung ating ikasampung bahagi at handog, tayo raw po ay nataguriang mga magnanakaw sa paningin ng Diyos. So, medyo masakit na mga salita, maminamahal, ngunit ito'y totoo. So, nire-remind tayo para wag tayong tawagin na mga suwail, mga magnanakaw, minamahal. Dahil dito sa ating lipunan, ginagalawan, sa ating mundong ginagalawan, walang magnanakaw na nag-excess, talagang sila ay hinuhuli. So, kung ang Biblia ay nagpahayag, maminamahal, nitong masakit na mga salitang ito, na tinagurian ang mga Kristiyano na hindi matapat na nagbibigay ng kanilang ikasampung bahagi at handog ay nataguri ang mga magnanakaw. Ano pa kaya, maminamahal, yung ating inaasam-asam na kamting langit at buhay na walang hanggan? Amen. Kaya pinaalalahanan tayo palagi ng ating mahal na Panginoon dahil sa mundo na ating ginagalawan, mayroong Diyos na nagpapala sa atin. Mayroong Diyos na lumikha sa atin. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Hindi naman lahat, paminamahal, ng anong mayroon ka, iyo yan. Dahil ang Biblia mismo nagsasabi, mayroon pong kaparti ang mahal na Panginoon sa lahat ng ating mga tinatangkilik. Ang tinatawag na tithes, this is the 10% of whatever you have. Itong ikasampung bahagi at handog ay ikasampung bahagi ng lahat ng anumang mayroon tayo. Buhat nung tayo magkaroon ng kalakasan, tayo po'y naging tao, tayo po'y ipinanganak sa mundong ito. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. May dinugtong po doon sa verse 8 na ang ating pagnanakaw ay kasama ang handog. Kaya kung hindi natin binibigay yung tinatawag na handog, na ini-interpret ito ng propeta ng Diyos, sabi ng propeta ng Diyos, ng ating mahal na pastor, dahil sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang mga utos sa mahal na Panginoon. Utos na mahal na Panginoon, magbigay ka ng iyong ikapo. May sinabi doon at handog. Sabi ng propeta ng Diyos, ating idagdag ang another 10% para malugod sa atin ng ating mahal na Panginoon. Nung ginawa ito ng mga Kristiyano, mula noong 1978, pasimula nang ipinanganak ang ministeryong ito, ang mga bulag ay nakakakita, ang mga pilay ay nakalakad, ang mga may cancer, may tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, ay nagsigaling. Lahat ng mga incurable sicknesses, pinagaling ng mahal na Panginoon. Pati pa yung ating minamahal na mga kababayan na naligaw ng landas sa turong kaliwa at kanan. Sa lahat ng minamahal, hallelujah, na tumalima dito. Imagine doon sa Amoranto, nagkita po yung isang makakaliwa at isang makakanan. Hinahanting po yung makakaliwa, maminamahal, ng kapatiran natin. Saan sila, maminamahal, nagkita? Doon, sa Amoranto. Ang sabi ng dalawa, hindi ko nahuli yung aking kapatid na hinahanap na makakaliwa. Ako na makakanan. Ako na sa gobyerno naghanap sa kanya. Hindi kami nagkahulihan sa isa't isa. Ang humuli sa amin ay ang ating Diyos na tumawag sa amin. Ngayon nagsasama-sama kami. Yung tinuro ng ating dearly beloved pastor ay nagiging makapangyarihan nung kanila pong sinunod. Yung matanggap nila ang ating mahal na Panginoon at nagbigay sila ng ikapot handog, namulat sila sa katotohanan. Yung palang ideolohiya na kanila pong tinatahak ay wala po, hallelujah, sa katotohanan at wala po sa banal na kasulatan. Kaya ang sabi nila, hindi kami pinasuko ng armas, hindi kami pinasuko ng ninuman, sumuko kami sa mahal na Panginoon, makapangyarihan ang kanyang salita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, mula noon, naging bantog ang ministeryong ito na marami pong mga kababayan po natin na naabot ng mga krusada na ginawa ng ministeryong ito sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang Sibayong Dagat. Dahil sa mga matatapat na Kristiyano na natuturuan. Nung kami tumalima, maminamahal, nung kami sumunod, mayroon tayo mga kapatiran dito na nagpapatotoo nang sabi nila, ang aming sakit ay sakit sa puso. Wala nang kagalingan sa sinsya.
talagang nag-antay na lamang kaming mamamatay. At bagamat kami ay nakapagtapos ng mga kurso, nagiging baliwala aming natapos. Ngunit nung aming mapakinggan ang turo ng ating mahal na Ebanghelista, ng susi ng pagpapala ay sa pagbibigay ng ika-10 bahagi at handog. Ano pat maminamahal, napatunayan nating lahat. Napatunayan nating lahat. Na ngayon, nagbunga yung turo na yan dahil ang ating mga dati-rating mga buhay, yung ating mahal na kapatid pinagaling sa kanyang karamdamang sa puso, may utang siya, binayaran ng mahal na Panginoon. Imposibleng mangyari. Amen. Praise the Lord! Pero sa kanilang pagtalima, sa kanilang pagsunod sa pagbibigay ng ika-10 handog, nangyayari ang sinabi ng banal na kasulatan. Mayroong laging ikinukwento ang ating dearly beloved Mama Dear. May nagkrusada daw na pastor doon sa Amerika. Habang siya nagkukursada, may lumapit po na isang pulubi. Nagbigay ng $2. Nung magbigay ito, maminamahal, nung makita ng pastor, ayaw niyang tanggapin. Dahil ang sabi ng pastor, ako pa nga ang dapat magbigay sa iyo. Pero ang sabi ng pulubing ito, pastor, sabi ng mahal na Panginoon, ibibigay ko sa iyo. Ano pat maminamahal, nung tinanggap ng pastor na ito, yung pulubi pala ay may karamdaman, maminamahal. Grabe palang karamdaman. Nung tinanggap niya yung 2 piso na kanyang binigay, ano pat maminamahal, nagulat siya. Dahil yung kanyang karamdaman ay pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Nagsisigaw siya, pastor, salamat! Ako'y magaling na. Tingnan niyo po. Minsan sinusubok po ang mga Kristiyano. May bumabalik na mga karamdaman, may mga naging bangkarote na mga negosyo, mga hanap buhay, at tila baga nila, maminamahal, iniisip nila, wala na silang pag-asa. Pero nung kanilang marinig ang turo ng ating dearly beloved pastor, ang susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay na ika-10 bahagi handog ng may katapatan. Sinubukan nila, maminamahal. Ang sabi nila nung araw, nagtatago na kami sa ilalim ng misa kapag dumarating ang mga Bombay na niningil sa amin. Pero napatunayan namin ang susi ng pagpapala nung maging matapat kami sa pagbibigay ng aming ika-10 bahagi handog. Ngayon, inahon kami sa kahirapan ng mahal na Panginoon. Ang aming mga negosyo ay lumago at lumago. Nagbunga pa, na marami pang mga nabuksan na mga pwesto. At ngayon, maminamahal, hindi sila makapaniwala. Matagal na nilang ipinanalangin. Hindi sila makapaniwala dahil ngayon pilit silang sinusundan at magbubukas na diyan sa Metro Manila. Nang sabi nga nila, sinimulan lang po namin sa pagiging matapat nung marinig namin ang ebanghelyo ng pagbibigay. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kung mga kapatid natin nagpapatotoo nito, ang sabi ng Biblia, walang sinungaling makapasok sa langit. At walang puwang ang mga sinungaling sa langit. Amen. Hindi tayo pwede magsinungaling dito. Magpapatotoo sila na sila'y pinagpala dahil sa pagbibigay, ay imposible po yan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya napatunayan po naming lahat dito sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Totoo ang pagbibigay, susi ng pagpapala. Sinabi ng Lucas 6:38, magbigay ka at ikay bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Siksikin daw, ligligin, aapawan ka na masaganang pagpapala. 28 talatang 1-2 ng Deuteronomy, uubirtikan ka ng masaganang pagpapala. Sinabi ng Malakay chapter 3 verse 11, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa kalangitan. Ibuhos sa iyo ang masaganang pagpapala. Isang pagpapala pa lamang, walang sapat na silid na kalalagyan. Kaya pa ng Diyos sawayin ang lahat ng mga mananakmal. Anong mga mananakmal ito? Mga hanap buhay mo, negosyo mo, ilayo yan sa mga piste, mga pananim mo, yung mga pinagkakitaan mo, lalo kang pasaganain. Kaya yung ating kapatid nag-testify, maminamahal, ang sabi nila, nitong pandemya, nagtaka kami, fresh graduate ako, pero natanggap karakadata ako ng trabaho. At ang kagandahan pa, work at home, ang sabi niya, walang patid ang pagpapala dahil tinuro ng ating dearly beloved pastor na sinunod ng kanilang mga magulang. Ang susi ng pagpapala ay sa pagbibigay. Sinunod niya, may minamahal. At ang sabi niya, maya-maya inuumintuhan ang kanyang sahod.
At ang sabi niya, kailan lang tinawagan na naman ako ng aking HR. Ang sabi, inuumintuhan ka na naman sa iyong sahod. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng kanyang patutuo, ang sabi niya, ang susi ng pagpapala ay ang pagsunod sa pagbibigay ng may katapatan. Amen. Amen. Kaya maminamahal, hindi natin pwedeng pasubalian ang mga utos na ito ng ating mahal na Panginoon. Proven. Na-prove na po namin. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya huwag tayong mag-atubili, huwag tayong mag-alinlangan, huwag tayong magdadalawang isip. Dahil ang pag-aalinlangan ay hindi sa Diyos. Ang pagdadalawang isip ay hindi sa Diyos. Amen. Firm ang ating mahal na Panginoon sa kanyang mga utos. Kaya kapag sinunod mo ito, ang sabi ng banal na kasulatan, gagawin kang ulo, hindi ka gagawing buntot. Palagi kang nasa unahan, ikaw ay hindi mapapasa likuran. Hindi ka manghihiram, bagkus ikay magpapahiram. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sa bawat 1,000 kinikita mo araw-araw, ang 200 yan para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa bawat 10,000 kinikita mo sa isang buwan, ang 2,000 diyan ay para sa gawain ng mahal na Panginoon. At sa bawat 100 na yung kinikita, maaaring isang araw, 100 ang kinikita mo, ang 20 pesos diyan, pinakamababa. That is the 20% na standard ng ministeryong ito. Na kapag sinunod mo yan, pasaganain ka ng ating mahal na Panginoon. Ngunit, sabi ng ating mahal na kapatid, nung lumapit ang kanyang partner, tinanong siya, ate, magkano na bang binibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon? Ang sabi niya, mataas pa ang kanyang, masigla pa siya, nagbibigay ako ng 20%, 20%. Ang sabi niya, ate, sa tagal-tagal mo ng paglilingkod sa mahal na Panginoon, nanatili ka sa 20%, ang sabi ng ating dearly beloved pastor, habang ikay tumatagal sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, nagiging 5 years ka na, 10 years ka nang naglilingkod sa mahal na Panginoon, 15 years, 20 years, tumataas ang iyong level ng pagbibigay. Nasa 30% na, 40%, 50%. Yung iba nga, binabaliktad, 80% na. Ang sabi ng ating mahal na kapatid, sige nga, subukan ko. Mula nung sinubukan niya, maminamahal na dinagdagan yung 20% giving. Ang sabi niya, totoo nga, pinasagana kami. Mula noon hanggang ngayon, naging bangkarote sila ngayon. Inahon ng ating mahal na pinagpalang lubos. Kaya mga subok na mga patutuo sa atin pong ministeryo. Kaya maminamahal, huwag tayong magdadalawang isip. Huwag mag-atubili at ibigay ang pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Actually po, ang tithes and offering is for the Lord. Ang sabi ng Leviticus 27:30, banal po yan. Pag-aari ng mahal na Panginoon. Hindi pwede po yung utangin, hindi pwedeng baliwalain, kung hindi sundin ng lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos. Kaya sa hapong ito, atin na pong ipanalangin yung ating ipagkakaloob, nang yan po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon, upang pasaganain po tayo ng ating Diyos na buhay. Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldi D. Guzman, upang ipagpipray po yung ating pagkakaloob, na yan po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the
Let us pray. Dearest Heavenly Father, thus, my dearest brethren, my dearest fellow countrymen, and our beloved peoples of the world, let them believe, cast out unbelief and dust from them, and bind the power of darkness. He'll be bring for thy message in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. My dear fellow countrymen, our loving Heavenly Father wants to assert His power so that the world enters into a great crisis. Through the power of God unto salvation, man will be forced to choose either to serve God by believing the gospel, the power of God unto salvation, or to remain under the clutches of the ruler of the darkness of this world. With great signs and wonders and miracles, our loving God solve heartbreaking problems, calamities, man-made and natural calamities are being stopped by the power of the living God. For God wants to destroy the work of Satan. Our loving God wants to show His power, so that everyone will come to Him and repent and seek the Lord, so that our loving God will answer the prayers of everyone throughout the world and become His children, heirs of eternal life by the power of the living God. For the kingdom of God is not in word, but in power. Power to change a man from a sinful life to a holy life. Kami nangaral Ebanghelyo upang lahat ng mga drug addict, kriminal, mga makasalanan, alipin ng kasalanan, may mga karamdaman na walang pag-asa sa ospital, makaramdaman na buwan ng kasalanan kapag nakarinig sila sa krusada, nakarinig ng Ebanghelyo ng Kristo, tanggapin nila si Kristo ang mahal Panginoon, tagapagligtas, sila ay magbabago, gagawin karamdaman, maltos sa mga problema, maging manak na Diyos sa magbana ng buhay na walang hanggan. Sundan po ninyo, minamahal, dahil napakahalaga ng kaligtasan. Kaya mahal Panginoon nagpapadala ng mga salot, kalamidad, upang saliksikin ang mga tao sa buong mundo. Bakit kumain Diyos? Bakit nagkaginuto tayo? Bakit nagkawindang-windang ang buhay ng mga tao sa buong daigdig? May reliyon, umasa sa reliyon, tumatawag sa Diyos, ngunit walang Diyos nakikinig sa kanila. Hallelujah! Sa halip, ang kalamidad dumarating, ngunit basahan ang Biblia, hinahintulot ang mabait na Diyos upang hanapin ang katotohanan, upang lahat ay mapunta kay Kristo, magbabana ng buhay na walang hanggan. Through the gospel, the power of God unto salvation. Kaya minamahal, pagpakinggan ang nangaral Ebanghelyo, kapag rin ang Diyos na maligtas sa mga tao pag naniwala dito, ang mga tao ay mapabuti. Hindi lang sa bansa, kundi sa buong daigdig. Amen. Praise the Lord. Sinong ibig tumalakit sa mabait na Diyos? Sinong ayaw ng Ebanghelyo? Ayaw ng kapangyarihan? Minamahal, sa Matthew chapter 12 verse 28, basahin po ninyo minamahal. Matthew chapter 12 verse 28. From verse 22. Then was brought unto him one possessed with a devil, blind and dumb. And he healed him,
insomuch that the blind and dumb both spake and saw. And all the people were amazed and said, Is not this the son of David? But when the Pharisees heard it, they said, This fellow doth not cast out devils, but by Beelzebub, the prince of the devils. Verse 25, And Jesus knew their thoughts, and said unto them, Every kingdom divided against itself is brought to desolation, and every city or house divided against itself shall not stand. And if Satan cast out Satan, he is divided against himself. How shall then his kingdom stand? And if I by Beelzebub cast out devils, by whom do your children cast them out? Therefore they shall be your judges. But if I cast out devils by the Spirit of God, then the kingdom of God is come unto you. Amen. Lahat magsabi, praise the Lord. Pag nag-praise the Lord, hallelujah, meron malakas para tatakas sa mga demonyo. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Kindly, read it. Lagi inutos ng Panginoon, shout with the voice of triumph. Always shout para demonyo tatakas sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kindly, read it. Sa aklat ng Mateo, Kapitulo 12, versikulo 22 hanggang 28. Nang magkagayoy dinala sa kanya ang isang inalihan ng demonyo, bulag at pipi, at kanyang pinagaling. Ano pat ang pipi ay nagsalita at nakakita. At ang buong karamihan ay nangagtaka at nangagsabi, ito kaya ang anak ni David? Datapwat nang marinig ito ng mga Pariseo ay kanilang sinabi, ang taong ito ay hindi nagpapalabas ng mga demonyo, kundi sa pamamagitan ni Beelzebub, na prinsipe ng mga demonyo. At pagkaalam niya ng mga iniisip nila, ay sinabi niya sa kanila, ang bawat kahariang nagkabahabahagi laban sa kanyang sarili ay mawawasak. Ang bawat bayan o bahay na nagkabahabahagi laban sa kanyang sarili ay hindi mananatili. At kung pinalalabas ni Satanas si Satanas, siya nababahagi laban sa kanyang sarili. Paano ngang mananatili ang kanyang kaharian? At kung sa pamamagitan ni Beelzebub ay nagpapalabas ako ng demonyo, ang inyong mga anak, sa kaninong pamamagitan sila pinalalabas? Kaya nga sila ang inyong magiging mga hukom. 28. Ngunit kung sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos ay nagpapalabas ako ng mga demonyo, ay dumating nga sa inyo ang kaharian ng Diyos. Amen! Let us say, praise the Lord! Romans 14:17. The kingdom of God is not meat and drink, but peace and joy and righteousness in the Holy Ghost. Kapag si Kristo, mahal na Panginoon, maghari na sa puso mo, nagkaroon ka ng kapayapaan, kagalakan, pagbabago, pag-ibig, pananampalataya, kapangyarihan, laban sa kasalanan, magkaroon peace and joy unspeakable and full of glory, bilang tagapagmana ng buhay na walang hanggang. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Pag mahina ka, sumigaw, hallelujah, praise the Lord, may cancer ka, hindi tatakas sa'yo ang demonyo na cancer. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang karamdaman mo, mahirap ka. Hindi lang ng demonyo ng kahirapan. Nagbibigay ng kahirapan sa tao, demonyo. Nagbibigay ng sakit, demonyo. Pag hindi ka malakas, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, nandiyan lang, hindi tatakot, nandiyan. Nanatili kang mahirap kahit dumadalo ka rito, o wala kang pananampalataya, nagalialan ka pa rin. Ang cancer na kimatibay, tandaan pa rin sa iyo. Ang katawin ng karamdaman, kung sumigaw ka, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. For praises will glorify our dear Heavenly Father. Maluwalhati siya sa pagpupuri mo, pagpalakpak mo, pagsigaw mo, hallelujah, praise the Lord, na luwalhati ang mabait ang Panginoon sa langit. Amen, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Isang Kristiyano, dinala ng masamang mga demonyo sa impyerno. Umiyak ang kapatid niya, sa amin, lumapit sa akin, sa mahal na pastora. Mahal na pastor ang aking kapatid. Nawala. Sana wala. Nakasakay kami sa Pascual Transit. Sa katabi ko, biglang nawala. Nanalangin kami. After 1 hour, dumating. Nagpatotoo na siya ay dinala mga demonyo sa impyerno. Doon kami nagpupuri. Sabi ni Satanas, pagkawala ninyo, nagpupuri na taga Jesus Reconciliation Ministry. Pagkawala siya na nanginig. Hallelujah, praise the Lord. Pag napupuri na pala mga sins of God, parang napapaso mga demonyo sa impyerno.
nanginginig sila sa takot. Terrible. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kami na mahal, lahat ng ginagawa ng papapagaling, gawa ng mabuting Panginoon. Mabuti ginagawa natin, mabuti dahil ang Diyos ay sumat sa atin. Hallelujah! Ginagawa mabuti pag magbabago ang lipunan, magkaroon ang tunay na Kristyanismo, pag-ibig, pagmamahalan, at buhay na walang hanggang. Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Grabing usang power. Sino hindi magkaroon ng pananampalataya? In spite of the fact, grabing himala, kapangyarihan na kikita natin dito, himala, upang kayo maniwala. Sa Ebanghelyo ni Kristo, ang mabait na Diyos nagpakita ng himala, nakang gloria, kapangyarihan, upang kayo maglingkod sa Diyos, maglingkod na lahat sa mga Panginoon. Hallelujah! Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Pagkibasa. Psalm 46. Psalms chapter 46. Verse 1 up to 4. Verses 1 up to 4. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore will not we fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with the swelling thereof. Amen! Let mo sabi, praise the Lord! Praise the Lord! Amen, mahal. Tingnan nyo. Gano'n ka magkapangyarihan ng mabait na Diyos? Kahit na mawala ang daigdig, mawala mga bundok sa lindol, ikaw na nagtitiwala sa mabait na Diyos, hindi ka mapapahamak sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minamahal, ang mga tao hanggang ngayon ay patuloy nagpapadaya sa mga reliyon. Akala nila ay mabuting ginagawa, pero alasan nila, kabag-habag ang mga tao sa buong mundo. Lahat sila ay mabibihag, mawala ng salapi, mawala ng kaligtasan. Lahat mga bankers, mga bilyonaryo, mahirap sa buong daigdig. Maging alipin isang tao lamang. Ang hindi magpatatak ng 666 ay pugutan ng ulo. Ang buong daigdig malalaman na the mark of 666 is the mark of Satan, mark ng Diablo. Sa oras sa madaya ka, walang kaligtasan, demon-possessed ka na, demonyo ka na. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Revelation chapter 14, verse 19 and 11. Ang lahat na may tatak ng 666, itapon mo ba na Diyos? Doon sa lake of fire, we rooms like that, and fire is never quenched. Hallelujah. Praise the Lord. Itatapon ka sa apoy ng impyerno. Mayroon ka lang tatak ng 666, itapong ka sa apoy ng impyerno, wala lang kaligtasan, gabi at araw, you'll be swimming in the lake of fire, where roams like that, and fire is never quenched. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Revelation chapter 14, verse 19 and 11, ang nagpatatak ng 666, itapon ng mga Panginoon sa apoy ng impyerno. Una yung kakainin forever and ever. Can you read it? And Revelation chapter 13, verse 13, up to 17. Can you read it? Revelation chapter 14, beginning at verse 9. And the third angel followed them, saying with a loud voice, If any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand, the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture into the cup of his indignation. And he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. And the smoke of their torment ascendeth up forever and ever. And they have no rest day nor night, who worship the beast and his image, and whosoever receiveth the mark of his name. Kailan Tagalog? Apokalipsis, Kapitulo 14, versikulo 9 hanggang 11. At ang ibang anghel, ang pangatlo ay sumunod sa kanila, na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sino man ay sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan, at tumatanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay, ay inom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos, na nahahandang walang halo sa inuman ng kanyang kagalitan. At siya'y pahihirapan ng apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. 11. At ang usok ng hirap nila ay napailan lang magpakailan-kailanman. At sila'y walang kapahingahan araw at gabi. Silang mga nagsisamba sa hayop at sa kanyang larawan, at sino mang tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan.
Lahat masabi, praise the Lord. Minamahal, kapag alanganin ay yung pagkakristyano, alanganin yung pag-ibig mo ng langit, alanganin yung pag-ibig mo ng langit, 50-50 ka lang. Hilaw na kristyano, piliin mo ngayon, magpatatak ng 666, kaysa mag-iyakan mga anak mo, walang makain, hindi na makapag-aral, hindi makadegosyo, hindi bigyan ng hanap buhay, hindi makapangista, hindi makatravel, pag wala sa tatak ng 666. Revelation chapter 13, verse 13, 14, 15, minamahal, maingganyo ka, minamahal. Dahil pugutan ka ng ulo kapag wala kang tatak ng 666. After the Great Tribulation, ang tribulation ay 7 years. Great ay 3 years and a half. 42 months. The greatest tribulation, ang lahat ng mga on fire with the Lord. Matapat mga Kristiyano, nagpupuri araw at gabi, Miyerkules, Biyernes, Linggo, dumadalo, nagpupuri kahit walang makain, puri ng puri, may bagyo, walang bagyo, patuloy ang pupuri sa Diyos. You'll be caught up in the air. You'll be caught up in the clouds to meet the Lord in the air. Hindi ka nadadaan sa libingan. Kukunin ka, banal, Church of the Living God, a perfect church without blemish, without wrinkles, spotless, that will be brought to heaven. Dahil sa langit, Kristiyanong totoo, Church of the Living God, amen, praise the Lord, hallelujah. Nasa tribulation na tayo, minamahal. Pagkatapos ng 3 and a half, greatest tribulation, mag-start ang pugutan ng ulo. Ang naiwan sa rapture, pabanjing-banjing, hindi nabibigay ng tithes and offering, nag-absent, hindi ka overnight, Sunday Christian, maiwan sa rapture. Revelation chapter 20, verses 4, 5, and 6. And I saw thrones, and they sat upon them, and judgment was given unto them. And I saw the souls of them that were beheaded for the witness of Jesus, and for the word of God, and which had not worshipped the beast, neither his image, neither had received his mark upon their foreheads or in their hands. And they lived and reigned with Christ 1,000 years. Let pagsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Beware! Humanda ang mga Kristiyano. Nandito tayo, minamahal, nakita ang kapangyarihan dito. Walang kahit billions na mga demonyo sa impyerno, hindi manaig sa Diyos of the living God. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kindly, read it. In Tagalog, din Revelation chapter 13, verse 13 up to 17. Tagalog mamaya, minamahal. Apokalipsis Kapitulo 20, versikulo 4, 5 hanggang 6. At nakakita ko ng mga luklukan at mga nagsisilukluk sa mga ito. Sila'y pinagkaluuban ng paghatol at nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patutuo na Jesus at dahil sa salita ng Diyos at ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kanyang larawan man at hindi tumatanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay. At sila'y nangabuhay at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon. Ang mga iba sa mga patay ay hindi nangabuhay hanggang sa naganap ang 1,000 taon. Ito ang unang pagkabuhay na maguli. Mapalad at banal ang mga kalakip sa unang pagkabuhay na maguli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at magaharing kasama niya sa loob ng 1,000 taon. Amen! Praise the Lord! Hallelujah lahat! That is the greatest consolation to be a Christian. To live for God. Magtitiis hanggang sa wakas at ikay maligtas sa maging kulubot. Pagtatanda, babata ka na, tagapagmana pa ng buhay ng langgang, walang kamatayan, 1,000 taon. Hallelujah! Hindi ka na maghanap buhay. 1,000 taon. Dito rin, minamahal, ang daigdig na ito'y palitan na. Siyudad ng langit, nandito na, ibababa, galing sa langit, bababa rito. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, glory to God. Huwag kayo matakot, minamahal. If God be with us, who can be against us? Tiyak, ang mabait na Diyos ay nasa atin, tayo nasa Diyos. 2 Kings chapter 6, verse 11 up to 16. Kindly read it in Tagalog. Or in English and Tagalog, kindly read it.
2 Kings chapter 6 from verse 11. Therefore the heart of the king of Syria was sore troubled for this thing. And he called his servants and said unto them, Will ye not shew me which of us is for the king of Israel? And one of his servants said, None, my lord, O king. But Elisha, the prophet that is in Israel, telleth the king of Israel the words that thou speakest in thy bedchamber. And he said, Go and spy where he is, that I may send and fetch him. And it was told him, saying, Behold, he is in Dothan. Therefore sent he thither horses and chariots and a great host. And they came by night and compassed the city about. And when the servant of the man of God was risen early and gone forth, behold, an host compassed the city both with horses and chariots. And the servant said unto him, Alas, my master, how shall we do? Verse 16. And he answered, Fear not, for they that be with us are more than they that be with them. And Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes that he may see. And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw. And behold, the mountain was full of horses and chariots of fire round about Elisha. And when they came down to him, Elisha prayed unto the Lord and said, Smite this people, I pray thee, with blindness. And he smote them with blindness according to the word of Elisha. And Elisha said unto them, This is not the way, neither is this the city. Let us say, praise the Lord. Minamahal, laging natalo sa girang Syria. Nagtanong ang hari, sino ba ang kakampi? Sino traidor sa mga sundalo ko, mga generals ng Syria, kumakampi sa Israel? Sino ba? Sumagot sila, wala po, mahal na hari. Dahil kay Prophet Elisha, tayo natalo sa gira. Dahil sa propita ng hari na niwalat sa Ebanghelyo ni Kristo. Ipinagtanggol ni Elisha ang bansang Israel, walang makatalo. Nakalaban kahit ilang milyon, tinatalo nila sa gira dahil kay Prophet Elisha. Sa galit ng hari, nagpadala ng million soldiers upang arestuhin si Prophet Elisha. Surrounded ang siyudad ng Dutam na masundalo ng Syria. Natakot si Gehazi, kanyang assistant. Panginoon, anong gawin natin? Ang daming mga sundalo, hulihin tayo. Huwag kang matakot. Ang nasa atin, mas marami kaysa kanila. Amen! Nanalangin ang prophet Elisha. Panginoon, buksan mo! Mahal na Panginoon, buksan mo ang third eye ni Gehazi. Binuksan mo yung mahal, nakita ang mga bundok, puno ng mga anghel. Praise the Lord, hallelujah! Ngunit, si Prophet Elisha ay mahabagin. Ayaw niya ipapuksa ang mga kalaban niya. Nanalangin siya. Mahal na Panginoon, bulagan mo lahat ng mga sundalong ito. Kana ka na bulag. Sa halip na siya Kristuhin, arrestin lahat ang Syrian soldiers. Amen! Praise the Lord, hallelujah! Minamahal, you need the Spirit of the living God. We have been deceived for more than 2,000 years. Thousands upon thousands of religions were invented by men of materialism. Men without the Spirit of the living God. Walang Espiritu ng Diyos, di walang pag-ibig, walang kapangyarihan na kayo magbabago. Makikinig ka, walang pagbabago lahat salita, lalong sasama ka sa Ebanghelyo ni Kristo, nakinig ka ni Ebanghelyo ni Kristo, magbabago ka! Ang karamdaman mo, magagaling sa pangalan ni Jesus. Ang problema mo malulutas sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. You need the Spirit of the living God. Galatians 5:22 and Romans 8:16. For it is the Spirit of God that bears witness in our spirit that we are the children of God. Romans 8:16, kindly read it. That we should need the Spirit of God. Power to live for God. Power against kidnappers, killers, and murderers. Against the assassins. Against the forces of evil. Against sickness and disease. Against heartbreaking problems. Against earthquakes, calamities. We need the Spirit of the living God. Kailangan the Spirit ng Diyos upang tayo magmamana ng buhay na walang hanggang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, praise the Lord. Kale, read it. Mga taga-Roma Kapitulo 8, versikulo 16. Ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Kung mayroon kang Espiritu ng Diyos, ang Diyos na sa'yo, sinong demonyo makatalo sa'yo? Hold uppers? Kidnappers? Sabihin mo lang sa pangalan ni Jesus, manigas kayo. Kalabos sila. Amen. Amen. Hallelujah. Kalabos. Praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord. Ahas. Kahit ilang milyon na ahas kahit kalalaki. Sabihin mo sa pangalan ni Jesus, mamatay kayo ahas. Kada ka mamatay sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Dahil sinabi na Matthew 17, verse 16 to 21, if you fast and pray, you have faith in God, nothing shall be impossible unto you. Kaya walang imposible sa akin. Bakit? Lagi ako nanalangin at mayroon ako pananampalataya sa mabait na Panginoon. Kaya lahat ng sinasabi ko rito, ang lahat ng mga Kristiyano dito, lahat ng maniwala sa Panginoon Kristo, lahat ng members of Jesus Miracle Christian Ministry, hindi tayo talunin ni Satanas, hindi magtagumpay ang mga demons kanila, ang mga kikilis banderas, may sandata, walang magtagumpay sa aking mga kapatiran, walang makasubo sa aking mga minahal mga kapatid. Dito sa Mark chapter 4, verse 59, mahal na Panginoon, nag-rebuke ng bagyo. Just in 3 seconds, tumigil ang bagyo. Can you read it? In John 14:12, sinabi niya, tayo maniniwala sa akin, mahigit pa ang iyong gagawin kaysa ginawa ko. Sabi ng mabait na Panginoon, Diyos na nagkataong tao, you can do greater things more than I did because I'll go unto my Father. Can you read it? Mark chapter 4, verse 39, 40. Mark chapter 4, verses 39 and 40. And he arose and rebuked the wind and said unto the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. And he said unto them, Why are ye so fearful? How is it that you have no faith? Let us say, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Karakadaga, tumigil ang bagyo. Sila namang nagsabi siya sa John 14, verse 12, kung mayroon kayo pananampalataya, naniwala ka sa akin, ang lahat ng bagay na ginawa ko, mas dakila ang gagawin niyo kaysa akin. Grabe! Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God! Can I read it in Tagalog? Tagalog and English. John chapter 14, verse 12. Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall he do also, and greater works than these shall he do, because I go unto my Father. Juan Kapitulo 14, versikulo 12. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang sa akin ay sumasampalataya, ay gagawin din naman niya ang mga gawang aking ginagawa, at lalong dakilang mga gawa kaysa rito ang gagawin niya, sapagkat ako'y paroroon sa Ama. Praise the Lord! Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Glory! Grabing kapangyarihan. Ibibigay niya sa lahat ng niniwala na nampalataya sa Kanya. Mismo Diyos na nagkatawang tao. Kaya minamahal, Iman must have the Spirit of God. You need the Spirit of God. Ngayon, lahat ng buong bansa matanggap ang Espiritu ng Diyos. Gagalingin magkaramdaman ng cancer, leukemia, TB, diabetes, leprosy, AIDS, lahat ang uring karamdaman ng gagaling pag mayroon kayo pananampalataya. Amen! May karamdaman gumagaling gradual. Malit ang pananampalataya, kaya gradual ang pagaling. Mayroon mang bigla pagaling dahil malakas ang pananampalataya. Ngunit mayroon ng malaking pagpapala. Ang pangalan mo nakasulat na sa aklat ng buhay sa kalangitan. Amen! Praise the Lord! Dumalo ka sa aming mga stations sa buong Pilipinas, minamahal. More than 200 stations sa buong Pilipinas, sabay-sabay. Thousands upon thousands na binagal mo ang Diyos, na kumbinsi sila, na kumberte, hindi sa pamagitan ng salitang panghikayat, hindi matamis na salita, na ikay madaya, not with intense words of wisdom, but in demonstration of the Spirit and the power, so that your faith should not stand in the wisdom of men, but in the power of God, to change you, to make you a real Christian, to solve your heartbreaking problems, because
belong to the kingdom of God, the church of the living God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. When you receive the Spirit of the living God, out of your belly shall flow rivers of living water. Tubig ng buhay, kagalakan, kapayapaan, bunga ng Espiritu Santo, pananampalataya, faithfulness, joy and speaking of love, full of glory, meekness, gentleness. Hallelujah! Praise the Lord! Against sa tirisnolo, laban dito yung batas ng kalikasan ng kamatayan, walang batas ng kalikasan ng kasalanan. Can I read it? In Galatians 5:22. Galatians chapter 5 verses 22 and 23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. Laban dito ay walang batas ng kalikasan ng kamatayan. Dati-rati kayo alipin ng kasalanan. Kapag kayo naging Kristiyano may Kristo, after baptism in Jesus' name, mawala na ang human nature to commit sin. Mawala na ang human nature to die. For the Lord Spirit of life in Christ Jesus will make you powerful against the law of sin and death. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. You'll be over and above the law of sin and death. Hallelujah. For the Lord Spirit of life in Christ Jesus will make you free from the law of sin and death. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Very convincing. Sabi ko sa inyo, kapag Kristiyano may Kristo ka, walang makatakot na demonyo sa iyo. Ang demonyo tatakas. Takot tayo! Takot tayo! Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Wala nang kamatayan. Wala kang ikatakot na kamatayan. Dahil sinabi ng Biblia, for me to live is Christ and to rise again. In death, there is victory. Sa kamatayan ay may gloria, victorio. Nasa langit ka na. Victory in death. There is victory in death. Hallelujah. For you to live is Christ and to die is gain. Hallelujah. The moment you have the Spirit of the living God, you are over and above the law of sin and death. For the Lord, the Spirit of life in Christ Jesus will make you free from the law of sin and death. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. You need the Spirit of the living God to enter the gates of heaven and to triumph over Satan against all offers, kidnappers, killers, and murderers in these perilous times. Grabe ganun delikadong panahon, minamahal. May mga lindol, mga super typhoons. Huwag kang matakot pag ikay anak ng mabait na Diyos. Stand still and you shall see the salvation of the Lord. Amen. Ang kalaban mo, hindi magtagumpay laban sa iyo. Dahil sinabi ito, the battle is not yours but God's. Ang laban ito ay hindi sa iyo, kundi sa Diyos. Then you can sing a song. As for me, lahat ng mga pagguhan dito, bumaba kayo minamahal, go to the front, and achieve. Lead out this Jesus into your hearts and become a temple of the living God. Thank you, sweetheart. Let us pray. Dearest Heavenly Father, touch my dearest brethren, my dearest fellow countrymen, and our beloved peoples of the world. Let them believe, cast out unbelief and doubts from them, and by the power of darkness, He'll be bring for thy message in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. My dear fellow countrymen, our loving Heavenly Father wants to assert His power so that the world enters into a great crisis. Through the power of God unto salvation, man will be forced to choose either to serve God by believing the gospel, the power of God unto salvation, or to remain under the clutches
of the ruler of the darkness of this world. With great signs and wonders and miracles, our loving God solve heartbreaking problems, calamities, man-made and natural calamities are being stopped by the power of the living God. For God wants to destroy the work of Satan. Our loving God wants to see His power, so that everyone will come to Him and repent and seek the Lord, so that our loving God will answer the prayers of everyone throughout the world and become His children, heirs of eternal life by the power of the living God. For the kingdom of God is not in word, but in power. Power to change a man from a sinful life to a holy life. Kami nangaral ng Ebanghelyo upang lahat ng mga drug addict, mga kriminal, mga makasalanan, alipin ng kasalanan, may mga karamdaman na walang pag-asa sa ospital, makaramdaman na buwan ng kasalanan. Kapag nakarinig sila sa krusada, nakarinig ng Ebanghelyo ng Kristo, tanggapin nila si Kristo ang mahal Panginoon, tagapagligtas, sila magbabago, gagawin karamdaman, maltos sa mga problema, maging manakadis sa magbana ng buhay na walang hanggan. Sundan po ninyo, minamahal, dahil napakahalaga ng kaligtasan. Kaya mahal Panginoon nagpapadala ng mga salot, kalamidad, upang saliksikin ang mga tao sa buong mundo. Bakit kumain Diyos? Bakit nagkaginuto tayo? Bakit nagkawindang-windang ang buhay ng mga tao sa buong daigdig? May reliyon, umasa sa reliyon, tumatawag sa Diyos, ngunit walang Diyos nakikinig sa kanila. Hallelujah! Sa halip, ang kalamidad dumarating, ngunit basahan ang Biblia, hinahintulot ang mabait na Diyos upang hanapin ang katotohanan, upang lahat ay mapunta kay Kristo, magbabala ng buhay na walang hanggan. Through the gospel, the power of God unto salvation. Kaya minamahal, pagpakinggan ang nangaral ng Ebanghelyo, kapag ng Diyos na maligtas sa mga tao pag naniwala dito, ang mga tao ay mapabuti. Hindi lang sa bansa, kundi sa buong daigdig. Amen. Praise the Lord. Sinong ibig tumalakit sa mabait na Diyos? Sino ayaw ng Ebanghelyo? Ayaw ng kapangyarihan?
and search to understand. You will find happiness if you let Him be your friend, and you will find your success is just around the bend. He won't let you down, wear a smile nor a frown. So walk with faith in your heart. Whenever you have trouble, you reach out for His hand. Keep by your side your constant guide, and wait to understand. Purihin natin mga pa Jesus, maminamahal. Hallelujah, hallelujah. Anong ka mga awitin ng yung forever, your forever. Kindly. Hallelujah. Hindi natin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your faithfulness to me, I'll carry them everlasting arms. You never let me go to me. Hallelujah. Abang itinataas natin at ibang kamay, mami naman. Let us talk, Lord, is Jesus. Lalo na sa mga lumalayo na sa kanilang pananampalataya. Napahira na ang kanilang pananampalataya. Magtiwala kayo sa ating mahal na Panginoon. Hindi nagbabago ang ating mahal na Panginoong Jesus. Siya pa rin noon, ngayon at ang darating. Hindi siya magbabago. Kaya niyang magpagaling sa iyong karamdaman, lumutas sa iyong mga problema. Pakinggan ang iyong mga hinaing sa hapong ito. Ipagkaloob naman ng Panginoon ang katugunan ng iyong mga kailangan. Purihin natin malabang Jesus, maminamahal. Hallelujah. Sa hapong ito, let your supplication be made known unto God. Ipaabot ninyo ang inyong mga kahilingan sa mahal na Panginoon. Nakikinig ang mahal na Panginoon sa inyo sa hapong ito. Nariyan ang kanyang mga kamay, handang hipuin ang inyong mga karamdaman. Hanggang andang lutasin ang inyong mga problema. Handa siyang makinig sa iyong mga daing.
Umulong kayo sa ating mahal na Panginoon, maminamahal. Kausapin ninyo siya. Naghihintay siya pagtugunin ka sa iyong pangailangan. Dakila't mapagpala namin Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa hapong ito, mahal na Panginoon, kahabagan mo ang iyong mga anak. Mayroon silang mga pangailangan sa iyo. Mga kumikirot, na mga karamdamang bumabalik. Palayain mo na, bigyan mo na ng kumpletong kagalingan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Natasin mo na ang kailang mga problema. Ano mang kailang mga hinaing. Hallelujah. Huwag mo silang pabayaan. Sa pagkalahat ng panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda. Hallelujah. Ano mang kanilang mga hinaing, ano mang kanilang mga kahilingan, mahal na Panginoon, pakinggan mo. Iabot niyo po yung mapagpalang kamay, pagalingin mo ang kanilang mga karamdaman. Hallelujah, hallelujah. Palakarin mo na, hallelujah, ang mga, hallelujah, hindi pa nakakalakad, hallelujah. Pagalingin mo na, mahal na Panginoon Jesus, ang cancer, tuberculosis, sa puso, high blood diabetes, na ang minamahal ng mga kapatid, hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, hallelujah, sumampalataya kayong maminamahal. Isipin niyong mga kamay ng ating dearly beloved pastor ang humipo dyan. Ang ating mahal na Panginoong mismo ang humipo sa inyong makaramdaman. Cancer, tuberculosis, hingit sa puso, high blood diabetes, asthma. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus, incurable disease, demonyo na kahirapan, panlalamig, panlupaypay. Ibalik mo unang pag-ibig ng mga anak. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, be healed. Lahat ng mga problema, mga suliranin, malulutas sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Thank you so much, dear God, for answering our prayers. Iwagayway ang inyong mga kamay, maminamahal. Itaas ang inyong mga kamay. Iwagayway, tanda ng inyong pananampalataya. May pananampalataya tayo sa ating mahal na Panginoon. Nagpapasalamat tayo, kaya iniwagayway natin ang ating mga kamay. Tanda ng ating pagpapasalamat na pinagaling na tayo sa ating mga karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Habang tumalon tayo na 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, huwag magbibiro. Sabay ang kagalingan, tanggapin. Hallelujah, praise the Lord. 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 Salamat, mahal na Panginoon. Salamat, mahal na Panginoon, sa kagalingan ng aming mga karamdaman, sa katugunan ng aming mga dalangin. Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus, maminamahal. Yung kinagagalak ko, maminamahal na talagang makapiling talaga kayo, mahakda ng masalita ng mahal na Panginoon, sabot ng makakaya ng ibang lingkod. Ngunit ating pong inantay ang talagang opisyal na pasabi ng ating minamahal mga beloved babies, purihin ng ating Diyos na buhay. At ngayon, maminamahal talagang emergency lamang po ito na ako'y nakatayo sa banal na harapan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati ay nauuko lamang sa ating nag-isang Diyos, sa ating pinakamamahal pa Jesus, Brother Alvin, para po sa ating mga announcement. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po. Ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubor, amen. At maraming salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Sa ebanghelyo ng kaligtasan na ating pong napakinggan sa araw na ito. At sa kapahintulutan lamang po natin pong beloved ordained preacher, Kuya Bubor, amen. Ako po nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakilo, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, amen. At ating pong pinapabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala po mga minamahal mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa ating na ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda,
ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elder, nakapilang po natin, praise the Lord po, sa ating mga beloved pastoral worker, sa pangisiwa po ng ating mga beloved ordained preacher, Kuya Bobor Amen, katuwang po ating mga beloved si Tati Vincent, maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, sa ating YouTube channel, Amen, sa ating mga minamahal na magbisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamanapeng Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Amen. 3 times a week po, mga minamahal ang regular na pananambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Tuwing araw po ng Miyerkules, mga minamahal. Amen. Biyernes at Linggo. Tuwing araw po, mga minamahal, ng Miyerkules 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, magsisimula ng 9:00 ng gabi, matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po tayo ng 3:00 o 4:00 ng hapon. Dito lamang po, mga minamahal, sa 157 Barangay Baybay Mamarlao along Palaming Road. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamanapeng Jesus at meron po tayong Bible study. Tuloy-tuloy lamang po mga ang ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag. Amen. Tamundong Residence. Araw po yun ng Martes, mga minamahal, 3:00 hanggang 5:00, 6:00 ng hapon po, mga minamahal. Araw po yun ng Martes, Tamundong Residence, mga minamahal. Amen. 3:00 hanggang 5:00 ng hapon po, mga minamahal. Amen. At manood po tayo ng programa, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. PTB 8 po, dito po sa dako po ng probinsya. Mga minamahal, araw po yan ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:15 na madaling araw ng Linggo po, mga minamahal. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, ay yung ating faith, yung ating pananampalataya, nanghihina, mga minamahal. Amen. Manood po tayo ng programa, amen. Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang nangangaral, sigurado, mga minamahal, isang tiyak na bagay, lalakas, mga minamahal, amen. Madaragdagan yung ating pong pananampalataya, amen. Lalakas muli yung ating pong nanghihinang mga pananampalataya, mga minamahal. 10 piso, 5 piso, amen. Ating pong idaan dyan po sa information, para po yan sa ating pong TV program and radio program, mga minamahal, amen. Ating pong i-share, mga minamahal, amen. At i-follow na rin po natin, mga minamahal, ang ating pong Facebook live streaming, mga minamahal. Amen. Dito po sa ang ating pong Facebook live streaming, mga minamahal, ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos, Pangasinan. Yan, i-follow po natin, mga minamahal, at i-share na rin po natin. At manood po tayo ng YouTube, mga minamahal. Amen. Yung ating YouTube channel, mag-subscribe po tayo, mga minamahal. Amen. I-like na rin po natin. I-click ang notification bell upang updated po tayo sa mga bagong ilalabas, mga minamahal. Amen. JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Yan po yung ating pong YouTube channel, mga minamahal. Amen. Suportahan po natin. I-subscribe po tayo, mga minamahal. Amen. At meron tayong lay hands after ng closing prayer. Sa mga nais magpalay at pumunta lamang po sa harapan. Handa po namin kayong paglingkuran. Sa mga nais magpa-counsel, meron po tayong counseling, mga minamahal, counseling. Ay sa mga beloved brothers, dito po sa luhuran na ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobor Amen. Sa mga beloved sister, doon po sa kinaupuan po ng ating pong beloved sister Ate Vine, mga minamahal. Amen. At kabilin-bilinan po, mga minamahal, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. Wag na wag po tayong mag-absent, mga minamahal, amen. Wag na wag po tayong mag-absent, mga minamahal. Dumalo po tayo Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Isama na rin po natin ang Bible study sa araw ng Martes, mga minamahal, amen. Tamundong Resident, Barangay Tibag, mga minamahal. More praising, more blessing po, mga minamahal, amen. At sa Linggo po, mga minamahal, ating pong Christmas Thanksgiving. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At magdala po tayo, mga minamahal, ng ating pong handog pasasalamat. Amen? Handog pasasalamat bilang pasasalamat sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen? Ng buong taon, mga minamahal. Amen? Na kahit tayo po ay dumaranas, mga minamahal, yung mga pandemic, mga minamahal, tayo po ay nasa pandemic, mga minamahal, nandyan pa rin ang paggabay, pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kung pwede pong yung sibuyas, mga minamahal, amen?
mga mangga, mga boneless, bangus, mga minamahal.